po sa ating mahal na pastor, Pastor Provi Cadililla. Palakpakan natin mga kapatid. At sa ating mahal na patriarch, Pastor June. Sa ating mga kapastoran, ayan, preachers, members at lahat ng mga bisita natin this morning. Welcome to our Sunday worship service. Tumayo po tayong lahat and let us sing our first song, Standing on the Promises Ilocos. Amen? Praise the Lord. Purihin ang Panginoon. Let us start from the first verse. Agtakderang gari ni Kristo kaniyak, iti agnanayon iday dayaw ko. Gloria jay kang atwan tilikan kantak, agtakderang iti karina. Blessed assurance, Jesus is mine. This is my soul.
our Bible reading and opening prayer. Po, Pastor Pruby. Good morning po, Pastor June. Good morning, HBBC family. Alantay digiti Biblia tayo kaabsat, lugibin tayo iti Book of Romans. Libro iti taga Roma, Kapitulo 12, verses 9 to 21. Kasarakan iti 5 Bibles tayo kakabsat, iti page 1276. 1276. Romans chapter 12, verses 9 to 21. The Bible says in verse 9, "Let love be without dissimulation. Abhor that which is evil. Cleave to that which is good. Be kindly affection one to another with brotherly love, in honor preparing one another, not slothful in business, fervent in spirit, serving the Lord, rejoicing in hope, patient in tribulation, continuing instant in prayer, distributing to the necessity of saints, given to hospitality. Bless them which persecute you, bless and curse not. Rejoice with them that do rejoice, and weep with them that weep. Be of the same mind one toward another. Mind not high things, but condescend to men of low estate. Be not wise in your own conceits. Recompense to no man evil for evil. Provide things honest in the sight of all men. Verse 18, if it be possible, as much as lieth in you, live peaceably with all men. Dearly beloved, abase not yourselves, but rather give place unto wrath. For it is written, Vengeance is mine, I will repay, saith the Lord. Therefore, if thine enemy hunger, feed him. If he thirst, give him drink. For in so doing, thou shalt heap coals of fire on his head. Verse 21, be not overcome of evil, but overcome evil with good. Hintayo iti panang lukat akararag kakapsat, dawatag nga idumog tayo digiti ulo tayo, kidem tayo digiti mata tayo. Naindakla na Diyos, amami nga nailangitan, iruk ni mi kan kaamay tinapalaus sa panagyaman mi. For this wonderful privilege nga tinipon-tipon na kami, kaya ito sa linong iti balay mo, tapnon umay kami apod dayaw, agpukbab, agyaman ka nagadal apo kadagiti sa so may pray that you help us as we give praise and honor to your name. I pray that you forgive us, dear Lord, of any trespasses or wrongdoings that we have committed. Please cleanse us from unrighteousness, dear Lord, tapnon nawaya ka, nga makisarita, in a very personal and in a very special way. Iti tumunggal maysa, iti apo nga bigat. Bless the leadership of our senior pastor. Anoint him, dear Lord, that in preaching he may preach and teach thy word in accordance to thy will. Give him that utterance, give him that boldness, give him that strength, dear Lord. May the power of the Holy Spirit move in a very special way in our midst. Thank you so much, dear Lord, for this wonderful time and opportunity to worship you in spirit and in truth. Kararag ko, Ama, a bendisyonam, dagiti internet connections and signals me. Wadaam kadiapo, tapno nawaya nga dumanon, dagiti mensahem all throughout our sanctuaries, our outreaches, kastameten kadagiti kapsat, nga daapo iti balasyo tao, ken iti amin, apakadanunan, na iti apo Diyos nga servisyo mi. Talag may out kengka, dahito kabuklan ti aramid mi, nagan mo kumalaang iti mapadayawan ta amin digitoy, kararag dawat pagyaman mi, itinagan niya puming Jesus. Amen. Thank you, Sir Ryan. Let's all remain standing. Let us sing that song, He Abides, as the joint choir prepares. Amen. Let us sing from the first now. I'm rejoicing by the day, I shall walk the way. Away.
The signs are clearer, the days are moving faster, and the Lord's coming is near. But the question remains, are we ready? This isn't just a warning. It's mercy calling us to serve while there's still time. Let us welcome the joint choir as they sing, Better Be Ready. Amen. Praise the Lord. Thank you, joint choir. Let's all stand before we hear the message this morning. Let us sing the song, When We See Christ. Amen. Let's be ready before we see Christ. Let us sing from the first. Sometimes the day seems long, our trials hard to bear. We're tempted to complain, to murmur and despair. Christ is not here to pass my way. All is forever over, because He will not live. His will be done.
Okay, magandang umaga sa inyong lahat. Wow, it's good to be back dito sa ating main sanctuary. And salamat sa Panginoon. You may be seated for a while. It's been a very long travel for the past 3 weeks. 2 linggo po kami sa Australia. We arrived last Monday night here in Lawag, 10:30 p.m. Naghiwa-hiwalay kami ng mga men, siguro mga 11:30 na ng gabi. And 4 a.m., I headed back to Manila for the birthday celebration of Pastor BMA at mag-attend sa Antioch Conference. I was one of the speakers doon sa Antioch Conference. It was attended by about 150 pastors and preachers and about 200 more na mga delegates. Marami po yung mga delegates sa Antioch Conference. Yeah. Pag sinabing Antioch, this is all about mission. We discuss about the mission of the church. Kung paano na napapalawak natin ang naaabot ng ating mga churches by bringing the gospel of Christ, the word of God, to all the nations. Yan po ang pinag-uusapan sa Antioch Conference. And the topic that was given to me is about global ministry. Nakakatuwa, ang ating church ay global ministry na. Pag pumasok ka, makita mo dyan sa harap, HBBC International. Because our outreach is not just local, provincial, or regional, it is now international. So, I spoke about the mechanics of a global ministry. Why our churches must have a global vision and how our churches can do global ministry. At salamat sa Diyos na tayo sa HBBC, nakasunod tayo doon sa ministry ng MBBE. At this is where the Lord is leading our ministry. Next week po, I and my wife will go to Manila again para sa aming pag-submit ng mga documents and biometrics for our Europe trip. So, we hope to travel to Europe by September, particularly sa Italy. Kaya yung mga brethren natin dyan sa Italy, if the Lord opens the way, we will update you. But sabi nga nung kanta ng choir, be ready. Not because Jesus is coming, but Pastor Proby is coming. Of course, Jesus is coming very soon. Kaya nga, sige tayo ng trabaho. Kasi alam nyo mga kapatid, pag sumasakay kayo ng eroplano, you get a view of the entire city. Pag maglalapag ka na sa Manila, you get a view of the entire city. It's a very big city. Lots of buildings. And paglapag mo, a lot of things going on. But all of these are just the things of this world. Tayo, people here love to talk about this world. We love to talk about heaven. Ikaw, you live 50, 60, 70 years, you gain education, then start a family, start your career, then raise up your children, retire later on. That's life. You only talk about the life of this world. We talk about heaven. Kaya mas iba Iba yung perspective ng isang anak ng Diyos. Though we do not want to become unprofitable people in this world, but the only way that we can make a difference in this world is if we have the heavenly mindset. Pag puro worldly ka, ang laman ng utak mo, ambisyon. Pag heavenly ka, ang laman ng utak mo, vision. You know what's in the mind of Pastor Proby? Not ambition. You know what's in my mind? Vision.
Pagka ikaw ay nakinig ng seminar sa mga company, sa mga karir, ang ibuboost sa'yo, ambisyon. Hindi ka makakapagtayo ng thriving na company pag wala kang ambisyon. Tayo mga Kristiyano, para tayo ay maging profitable na mga believers, dapat ang meron sa atin, vision. Vision means you see what God wants you to see. Namagamanta ka, abay mo, do you see what God wants you to see? Diba? Oo. So obviously, the Lord is taking our ministry into a global ministry, a church that is reaching out to all the people around the world. Praise God for that. Kaya, andyan yung ating mga brethren, we have our believers, our brothers and sisters from Australia. Good morning sa inyong lahat dyan. Okay. Di ba? To God be the glory. Kumukonti na po sila eh. Kumukonti na yung space ng building eh. You see? I'd like to welcome from the main pulpit our new members. We have Sister Jan, kapatid ni Brother Toto. Sis, would you stand up? Ayan. Pakitayo, kapatid. Yan. Oh. Ang nakakatuwa, in few months' time, isasama niya yung kanyang family. Diyan na lang, kapatid. Diyan na lang. Walang video. Wala tayong video. You can go back to your chair. Stand lang doon sa chair mo. Oh, so, sama niya yung kanyang husband at yung kanyang mga anak. She comes from a Church of Christ. Ang Church of Christ, Camp Belite. Ito po yung walang musical instrument pag kumanta. Marami yan sa Isabela. Oo. Ang kanilang doktrina is you need to believe and be baptized to be saved. So, pinaliwanag ko sa kanya ang salvation, tumanggap sa Panginoon, naligtas, at pinaliwanag ko ang biblical baptism, kaya nagpabaptize po siya. Also, Brother Jeff. Ayan, si Jeff. Pakitayo, Jeff. Apakatangkad nito, basketball player. Oh, Jeff is from Santo Tomas, Isabela. Okay? And his wife, Maricar. Oh, si Maricar, nandyan si Maricar. Yun, sa likod. Okay? Andyan ba si Nana Benedicta? Nana Benedicta? Okay. Thank you. At si Brother Rico. Brother Rico, good morning. Tumayo ka, Brad. From Iloilo naman, si Rico. So, yan. Yan po yung ating mga new members sa ating church sa Australia ngayon. Okay? You may be seated. Maraming salamat. Gusto ko ring acknowledge yung ating mga brethren sa Cagayan, from Claveria. Good morning. Lasam, Cagayan. Okay. Lasam, Cagayan. Yun, Claveria. Yun sila. Mukhang pandemic ngayon may social distancing kayo dyan. Okay. Apari, Cagayan. Good morning, Apari. Oo. At meron na rin tayong Apayao. Apayao. Luna Apayao. Ayan. That's Brother Nelio. So, nagbakasyon si Nelio from Australia. Andito sila this Sunday. They'll be here on Sunday. And burden niya po na ang kanyang family ay mailapit din sa ating Panginoon. So, pray. Baka magsisimula tayo ng outreach sa Luna Apayao. Diba? Alam mo, pag ikaw ay totoong Kristiyano, yan ang una mong gagawin. You will bring your family to the Lord. Oo. Yung iba kasi, tumagal ng Kristiyano, hindi nyo ginawa nung simula, ngayon mahirap nyo nang gawin. Dapat ginawa nyo nung una pa. Yan kasi ang practice. Pagka na-save ka, ang una mong gagawin, bring your family, bring your friends. Pag pinatagal mo ang Christian life mo, na hindi mo ginagawa yung ganon, masasanay ka sa maling Christian life.
Kaya kahit attend ka ng attend, wala kang burden kasi nasanay ka sa mali. Oh, dapat pag na-save ka, may burden ka agad sa family mo. 'Di ba? Katulad niyan, Tugigaraw. Oh, Tugigaraw. Sa Tugigaraw naman tayo. Yan oh. 'Di ba? Yan naman ang family ni Brother Noel. Oh, kaya kayo na mga medyo matatagal na, you need to start reviving your burden for your family and loved ones and friends. If you don't do that, masasanay kayo sa maling Christian life. Hindi magiging masaya ang Christian life nyo pag hindi nyo ginawa ang lifestyle na to, na i-reach out ang family, loved ones, work, co-workers, and friends. Ano ba? Bago kayo sa trabaho, pag hindi nyo sinimulan na i-share ng gospel yung mga yan, masasanay naman kayo ng mali na Christian life. Amen ba? Kaya I'm so glad. Alam nyo, lahat ng mga sinisimulan kong outreach ngayon, sinasanay ko na lahat yan. Bagong Kristiyano ka pa lang, bring your family, bring your friends, bring your loved ones. Para habang tumatagal siya, nandun sa kanya yung burden na yun. Oh. Si Brother Rocky will be traveling to Australia on the last week of July. Okay? Yung ating mga brethren sa California, nandun si Ninong Rene, Ninang Rina, Castillo family. Okay? Si Tita Puring ay nasa bakasyon. Ngayon po ay nasa Pure Gold, si Aling Puring. Okay? We also have Elaine. Ayan, Elaine. Sino pa yung California natin dyan? Wala na? Okay. Yung ating Hawaii, si Tita Teresa. Oh. Okay. Tapos si Sister Raquel from Canada. Oh. We have Brother Giovanni and Bernadette of Singapore. Okay. Oh, alam nyo, nung nagbakasyon yung mag-asawa na yan, si Bernadette at si Giovanni, ano mo nga? Ilagay mo sila. Nag-treat out ako sa kanila ng dinner. Sabi ko, after the prayer meeting, labas tayo. Kumain kami dito sa Moon Bar. So I wanted to, talk to them about their Christian life, about their work, about their family, their career, their future. Umiyak si Giovanni. Umiiyak siya. Hindi makakain. Sarap-sarap ng pagkain, pero umiiyak. Bakit? Sabi ko, Pastor, sabi niya, in-entrust mo sa amin ang Singapore. Umiiyak ako dahil hindi ko mapalago ang Singapore. Sabi ko, wow, sana lahat ng coordinators ganun ang puso. Yung iiyak ka dahil yung ipinagkatiwala ko sa'yo, hindi lumalago, hindi dumadami, hindi nadadagdagan. Burden yun eh. That's what you call Christian heart. Puso ng isang Kristiyano yan, kapatid. Kristiyano ba kayo? May puso ba kayong Kristiyano? Amen? Oo. Sabi ko sa kanya, alam mo Giovanni, huwag kang umiyak dahil hindi mo mapalago yung gawain. Ang importante, lumago ka muna. Kasi kung hindi ka lumalago, hindi mo mapapalago yung gawain. A company, a church, an institution will only grow if the leader is growing. Yeah. If the leader is not growing, the company will not grow. Kayo, tatandaan nyo yan. If you don't grow, your family will not grow. Your children will not grow. Everything in your life will shrink. Your money, your career life, your family, your children, everything will shrink if you don't grow. Oo, kaya sabi ko, mag-grow ka. So, I committed to disciple and meet with them very often. Ayan, no? Mukhang naiiyak na naman yata kayo dyan. Okay? But they have a big burden for the souls of men. Ayan. So, maganda na po yung trabaho. Nagtatrabaho na rin si Giovanni. Nakatapos na rin siya ng pag-aaral sa Singapore. Bernadette is a nurse. Si Vanna ay nag-aaral. Kaya, Pastor, sabi niya, hirap kasi. Ang hirap mag-ano ng tao eh. Sabi ko, Lord, thank you. May mga Kristiyano na may pusong Kristiyano talaga. Na yung utak niya, yung galaw niya, dahil sa kanyang pagiging Kristiyano. Amen po ba? Yun. So, pray for Singapore.
We hope to visit them on December. Grabe, no? Ang daming pinupuntahan nila Pastor Proby, di ba? Oh, baka gusto nyong sumama sa Europe. Sinong gustong sumama sa Europe? Oh, sinong gustong sumama sa Singapore? Di ba? Pagka nag-Singapore na kami, itutuloy na rin namin ang Hong Kong. Nandyan yung mga brethren natin ng Hong Kong. So, our ministry is growing, but, you know, lagi kong sinasabi, I said this during the conference, you know, the size or the growth of your church, sabi ko sa mga pastors, makinig kayo ha, pastors ito, sabi ko, the growth of your church is not determined by the size of your building. It's determined by the size of your burden. How many people do you have in your heart? How many countries, how many provinces, how many nations, how many towns you have in your heart? That's the size of your growth, not your building. And your pastor has so many countries in his heart, so many nations to reach out in his mind. That's our vision, mga kapatid. Ngayon, ang attendance, if you look at the HBBC, we have about 600 in attendance on-site every Sunday. Dito, almost 300 ang attendance natin linggo-linggo. Sa Pasukin, more than 100. Doon sa Claveria, ganun din, more than 100. Sa Australia, umaabot na sila ng 40 ngayon. We also have Dingras. We have other ministries. Plus yung mga ibang mga outreach na may Zoom. We have about 500 to 600 in attendance every Sunday. But listen to me, the growth of a church, attendance is not a healthy indication of growth. Can never be. Madali ang magdala ng tao. Alam niyo, pag nag-anniversary tayo, we can bring 1,000 people here. We can rent the gymnasium and bring 1,000 people. But attendance is not a healthy sign of growth. Do you know what is a healthy sign of growth? You, members, you are growing. If you are not growing, our church is not growing. Kung marami ang percentage, look ha, okay, backslider, ilan sa 500 ang backsliden? Are you with me? 500. Ilan dyan sa 500 ang backsliden? Pastor, what is backsliden? Ang backsliden, dalawa. Yung hindi na nag-a-attend. Pangalawa, nag-a-attend, pero makuna lang nag-attend. Malayo na ang loob mo sa Diyos. Malayo ang loob mo sa ministry. Malayo ang loob mo. Kumbaga, iba ang driving force ng buhay mo. Hindi na yung pagiging Kristiyano mo, kundi yung pagiging tao mo lang. You are just in a survival mode. You're not in a spiritual mode. Naunawaan nyo yan? O, ilan ang backslider sa 600? Number 2, ilan dyan ang mga involved sa ministry out of 600? Ilan ang nag-i-involve sa gawain ng Diyos? Pag nag-i-involve, ibig sabihin, tumutulong sa ministry. Ano yung mga needs ng ministry natin? Hindi naman itong building kusang lilinisan niya ang sarili niya. Bakit? AI ba to? Hindi to AI. Na kaya niyang linisin ang sarili niya. There are people who come to clean the building. There are people who come and make the building sure na pag Sunday, malinis ang upuan, malinis ang mga restroom, malinis ang paligid, empty ang trash can. Everything here is set. And those people are not being paid. And they are not volunteers. I want you to know, no one is a volunteer in the ministry. Hindi kayo volunteers, mga kapatid. Bakit? If we are a family and you are a child, do you volunteer to wash the dishes? No. It's your responsibility. Walang volunteer sa church. Kaya pag kayo tumulong, hindi kayo volunteer. Responsibilidad nyo yan. Ikaw pa yung magmamalaki sa Diyos. Naibigay ko tong time ko na to sa Panginoon. Well, praise God. At one point, if you are a growing Christian, may isip mo yun eh. Pero pag nag-mature ka na, hindi ka na ganun nag-iisip.
Ang pag-iisip na ng mature na believer, hindi ako volunteer ito. Pag sinabi, Brad, salamat ha, tumulong ka, salamat sa pag-volunteer mo ng sarili mo. Pastor, hindi ako nag-volunteer. Responsibilidad ko lang to, Kristiyano ako eh. Miyembro ako dito eh. Diba? Pag if you have a family and you have a member in the family who is not helping, anong tawag doon? Irresponsible. So if you have a member in the church, hindi man lang tumutulong, membro daw siya, irresponsible. Oh. Naunawaan niyo mga kapatid? So out of 600, ilan ang nag-i-involve sa gawain ng Diyos? Halimbawa, sa Australia, 40 kayo. Ilan ang tumutulong sa mga gawain dyan? You have to remember, the church is not just a place na magsimba ka. A church is a place, it's the work of God. Gawain ng Diyos yan, mga kapatid. Diba? So makikita nyo, out of 600, ilan ang backslidden? Oh, out of 600, ilan ang nag-i-involve? Out of 600, ilan ang nag-grow? See? So, attendance is not a healthy indication of growth. It's the quality of the members. Amom ti pakakitam kakabsat nga nasaya at ti upbringing digiti anak mo, hanga no manut tawunan, hanga no kasanok katayag na, hanga jay kadagkel ti bagina, jay katakneng ti panunot na kakabsat. It's not the height, it's not even the intelligence in the school. Many of you are top one in class, but not matured in life. Students, probably many of you are top one in class. You are good in your talents and your skills, but you are not mature in facing life. Look at your decisions. Matured ba yung decision making mo? Tingnan mo paggasta mo ng pera. Tingnan mo yung paggamit mo ng panahon mo. Pag-prioritize mo. Matured ba ang decision making mo? Matured ba ang mga choices na ginagawa mo sa buhay? Does that show you are matured? Oh. Hello? Kaya quality ang pinag-uusapan. And your pastor is very committed to produce quality members in the church. Tignan nyo. Okay? Sa isang manufacturing company, sabihin na lang natin, halimbawa, sila Brother Ryan, gumagawa po sila ng mga masasarap na mga snacks. Hindi lang masarap, talagang napakagandang snack. Dinidistribute yan sa eskwela. Halimbawa, sandwich. Lahat ng mga items, lahat ng mga ginagawa na yan, hindi pwedeng lumabas at makarating sa eskwelahan kung saan ibebenta na walang quality control. Papaano kung halimbawa nabangles gayam? Papaano kung halimbawa kulang sa mayonnaise? Hello? Kasano nga ruda no DJ bread halimbawa adaamag na? Right? Kaya before they are distributed, dumadaan sa quality control. And that is the same for every manufacturing company. Whether it be food, or clothes, or cars, everything should go through the quality control. Am I correct? Kahit mga bahay. Oh, dito sa atin mga kapatid, hindi stricto ang quality control ng gobyerno pagdating sa mga bahay. Electrical, wala. Hindi masyado. Bahay, lahat. Kasi dito, basta tayo kasi, na-diskartehan mo, okay na. Hindi laging quality ang diskarte, kapatid. Kaya tingnan nyo, yung mga basura ng Japan, basura ng Korea, pinagmamayabang natin, nadidiskartehan natin, luma na, napagana pa natin. Pero wala nang quality yun. Punta ka sa Australia. Yan mo yung mga bahay doon. Diba? Diyan sa Australia, ma-appreciate mo eh. Kaya sabi ko, kayong mga engineers, kayong mga architect, mag-travel kayo sa ibang bansa. Punta kayo ng Singapore. Tignan nyo yung mga exposure ang kailangan. Pag nakita nyo yan, lalawak ang pananaw nyo sa inyong mga ginagawa. Oh, are you listening? Mo, punta ka doon sa Australia, yung kanilang wall, ano yun eh, yung hardiplex natin, di ba? Wala kang makita na dugtong
hamupulos makita't nagsaipan, uray lubok, di nagsaipan, awam makita mapulos. Kasla may nga buo kakabsat, nga hardiplex. Yung ceiling, walang ganyan. Makita nyo to? Pag pinatay ko yung ilaw, makita maglubok-lubok eh. Kasi DJ nagnaanti, ano na ganan? DJ pasta. Pasta bang tawag doon? Basilya? Oh, doon wala. Kasla, DJ ceiling na parang isang buong hardiplex. Bakit? Quality control. Tiles, iyan. Pag ikaw ay tile setter, bago i-turn over, kung ikaw ay laborer, tiles ang trabaho mo, bago ka bigyan ng sweldo mo, halimbawa, babayaran ka sa ginawa mo, kailangan na yung mismong builder na company, meron siyang quality control. Pupunta doon sa ginawa mo, ewan ko paano nila gawin, halimbawa, di piso ipadalan na, nung nagsaet, palikab na. Dito, okay na yan. Ano lang, anong tawag nga? Grautam la deta. Kita nyo? So, ang mindset ni Pilipino, hindi quality. Diskarte lang. Sa church, hindi pwede yon. Dapat quality. If we want to build a long-lasting, let's go for quality. If we want to expand, let's go for quality. Ngayon, kung halimbawa, balikan natin yung food, o di, kung yung isang pagkain hindi nakapasa sa quality control, you do not consider that a quantity or an item. It's no longer a quantity or item. Ang tawag dyan, reject. That's why in the church, when a member has not grown and matured, he is not a quantity. He is like a reject. And I don't care how much money you have, but if you don't know how to use your money properly for the Lord, that's nothing. Even if you are educated, even if you are a career person, even if you have influence, if you don't know how to use what God gave to you for His glory, that's nothing. Are you there? Kaya kailangan ng quality sa churches natin, mga kapatid. Ngayon, I'd like for you to turn your Bibles to 2 Peter chapter 3, verse number 18. 2 Peter chapter 3, verse number 18. Alright? Everyone stand together. Pambira, introduction lang yun. Tapos na yung oras ko. Okay, 2 Peter chapter 3, verse 18. I will preach this in 10 minutes. Natuto na ako mag-preach ng maikli. But grow in grace. What is the key word? Grow. But grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. To Him be glory both now and forever. Amen. Dear God, thank you for saving our soul. We would be hopeless without salvation. Salamat, Panginoon, hindi lang sa Panginoong Jesucristo na inyong ipinagkaloob ang inyong bugtong na anak. Thank you for the Holy Spirit that you gave to us. Thank you for the Bible that educate us the truth about God, the truth about life, the truth about the future and everything we need to know. Thank you, Lord, for our church. Thank you for Pastor June. Where we are today is because of a very strong leadership that molded, prepared, trained us to become receptive children of yours and obedient children of yours. I pray that for whatever sacrifices and investment he made, reward him more, dear God. And I pray that you bless our service today, the preaching of your word. Kayo pong mangusap sa bawat puso, Panginoon. In Christ's name we pray. Amen. Please be seated. Okay? The title of my lesson today is Why Grow? Why Grow?
Bakit dapat tayong lahat ay mag-develop? Marami ang hindi pa masyadong na-develop. And there is something in you that must be developed. Alam mo ang dapat ma-develop sa'yo? Your relationship with God. Your spiritual life. Your faith. Dapat ma-develop. Now, there are 5 reasons in the Bible why we should grow. Number 1 is spiritual growth protects us. Spiritual growth protects us. Ang Kristiyano na lumalago sa kaalaman ng Biblia, lumalalim sa kanyang pananampalataya sa Diyos, ay, ano ti Tagalog? Mailiklik. Ano ti Tagalog? Ti maiya dayo, mailiklik. Maiiwas. Mailayo. Alam nyo, ang buhay, kailangan marunong ka ring umiwas eh. Marami sa inyo, hindi marunong umiwas. Kamakailan lang, merong young people na binigyan ko ng warning. Kung hindi mo maakay ang mga kaibigan mo, better, iwasan mo muna sila. Kaya hindi ka umaangat kasi hindi ka marunong umiwas sa mga dapat mong iwasan. Learn the law and principle ng pag-iwas. Kung ito ang isang matututunan nyo ngayon at uuwi kayo at ma-identify ninyo ang mga dapat nyong iwasan at magkaroon kayo ng lakas ng loob na iwasan ito, may mangyayaring maganda sa Christian life ninyo. Are you with me? Now, it takes maturity para umiwas. Tama? It takes maturity para umiwas. Kaya ang maganda, pag nag-grow ka, natututo kang umiwas. Amen po ba? It protects you. Kasi pag hindi mo iniwasan yan, ikaw ay masisira. Oh. Masisira yung buhay mo, yung pamilya mo, yung future mo, dahil hindi ka marunong umiwas. Now, the devil does not target the strong. He hunts for the weak. Do you believe that? The devil does not target the strong. He hunts for the weak. Alam nyo, ang madaling tirahin ng dyablo at ang hinahanap ng dyablo, hindi po yung mga Kristiyanong matitibay na. Yung alam niya ang scripture, yung alam niya ang kalooban ng Diyos, alam niya ang katotohanan, alam niya ang tama at mali, alam niya ang katotohanan at hindi katotohanan, alam niya ang dapat na purpose ng buhay niya. Mahirap mong tuksuhin yan kung dyablo ka. Kung ako dyablo, hindi kita kaya pag ikaw ay may conviction na. Pag may prinsipyo ka na, pag alam mo na ang narapat, mahirap kitang tuksoin. So, why would I waste my time to you? If there are weaklings that I can hunt in the church. Sino yung mga weakling na mga Kristiyano? Digito'y ubing-ubing pela a Kristiyano. Digiti alisto ma-offend, alisto masaktan, alisto nga ag-backslide, alisto nga ag-quit. Digito'y nalagang agimulat sakit tinakam. Weakling yang mga yan. Ikaw ang paborito na pagkain ng dyablo. Are you listening? Although, I believe na yung mga strong believers, pinagpaplanuhan din ng dyablo, papaano niya sila sirain. Kung pumunta ka sa presinto, merong nakalagay doon na top 10 wanted list. Halimbawa, top 10 wanted list. Anong top 10 wanted list? Sila yung mga hinahanap ng pulis. Number 1, Angie Amigo. Halimbawa lang. Number 2, Erwin Amigo. Puro amigo. Oh, top 10. Kayo yung talagang drug lords, kumbaga.
So sa church ganun din, ang pastor frontliner, ang mga men frontliner, titirahin din ng dyablo yan. Pero pinagpaplanuhan niya ng maayos yan. Pero kung gusto niya ang madaling trabaho, pupunta lang sa mga weaklings. Kaya bilang pastor, gustuhin ko ba? Would I want that those new believers who come to church for 1 month, after 1 month, they are gone. And when they are my responsibility, no, I will not. That's why I will put you in the discipleship program. I will put you under a coordinator to look after you, to visit you, to teach you the basic of the Bible, para kahit bago ka pa lang, malakas ka na. Oh, naunawaan niyo po? So spiritual growth protects us. Letter A, protect us from false teaching. Protects us from false teaching. Oh, wag niyo pong sabihin na pare-pareho ang lahat ng relihiyon. That's very immature of you. Kas ka man la dete, agub-ubrat bangkon nga di ka mapagdasig, ti peke kan usto nga kwarta. Adda peke nga kwarta, adda usto nga kwarta, adda peke a relihiyon, adda mat usto nga relihiyon. Huwag mong sabing pare-pareho. That's very immature. Learn the Bible. You will learn to find out. You will find out. May pagkakaiba. Amen po ba? Oh. Kaya hindi natin maiiwasan ngayon at huwag kayong mau-offend. Hindi naman tayo nagko-compare. Hindi kailangan magko-compare. But as you grow, hindi mo maiiwasang mag-compare. And that is not immaturity. That is just maturity that you begin to realize, ay, dapat pala tanggalin ko itong imahen dito sa bahay. Mali pala ito. When you begin to do mali pala yung prayer na Ave Maria. Kasi natutunan ko sa Bible, si Maria, hindi ka dapat mag-pray sa kanya. So ano nangyayari ngayon? Nasasaktan yung mga tao na nadadali doon sa paniniwala mo, pero ikaw nag-grow. See? So you grow in doctrine. Oh, lumalalim ka ngayon. You grow in understanding of moral life. You grow in the understanding of problems. So, it protects us from false teachings. 2 Peter chapter 2, 1-3, ganito ang sabi ng Bible. But there were false prophets also among the people, even as there shall be false teachers among you, who privily, alam niyo yung sabi ng privily? Privately, secretly, shall bring in damnable heresies. Heresy means false teaching. Kumbaga, kung sa politics, ang tawag dyan, trolls. Sila yung nagmamanufacture ng fake news para masira yung pagtingin ng tao sa isang matuwid at mabuting politiko. Can you imagine that politicians are willing to spend millions of money just to pay for trolls to destroy the image of their opponent at that expense so they can win that political game? Kita nyo yan? Nangyayari yan sa politics, mga kapatid. Oh. Kaya nga, hirap na hirap ang Congress na gumawa ng batas para sana ma-neutralize yung paglalabas ng fake news. Siyempre, kung ikaw ay vlogger, gusto mo yung mga fake news kasi yan ang gustong-gusto ng tao. Kung bakit naman, na kung minsan, yung fake news, yan ang gustong-gusto ng taong pinapanood. Ni hindi man lang sumuri. Nag-crop lang ng isang statement, halimbawa. Tapos ipinost, parang katulad ako. Alam nyo, pag ang church natin, ganito kalaki, di pa masyadong pinapansin yan ng mga trolls. Pero pag naging 5,000 na ang attendance natin, members natin, nako, hotspot na tayo ng mga trolls, mga kapatid. Kukuha na yan ng preaching ni Pastor Proby.
Yung sinabi niya, kayo, ang tatagal nyo na, hindi kayo lumalago. Pupost na yan, tapos gagawa ng headline. Ano ba namang pastor ito? Masyadong condemning sa mga miyembro. O, di ba? Magko-comment kayo ng mga tao. Hindi naman nila susurin. Teka, sino ba yung pastor na yan? Bakit parang ang sama-sama ng pastor na yan? Tingnan ko nga, kausapin. Walang ganun ngayon. Dahil ang tao, puro chismosa. Marites, mahilig sa fake news. Tanong, ang isang society, aangat ba kung ganyan ang ugali ng mga tao? Kung ganyan ang kultura ng mga tao? They feed on fake news? They feast on fake news? Aangat ba ang tao, ang society na yan, pag ganun ang kultura? No. Same thing in the church. That's why as a pastor, guardian ako eh. Nagbabantay ako eh. Tinitignan ko yung mga input na pwedeng makasira sa pag-iisip mo at a-addressan natin yan ng salita ng Diyos. Diba? Kaya pag nag-grow ka, you are protected. Ano pa? You are protected from Satan's trap. Oh, sasabihin niya sa'yo, tritriplehin ko ang sweldo mo. Magtrabaho ka lang ng linggo. Hindi mo alam, Satan's trap yan, kapatid. Hindi porke blessing sa paningin mo ay galing sa Diyos. Hindi lahat ng mukhang mabuti sa Diyos galing. Lahat ng mabuti sa Diyos galing. Pero may mukhang mabuti. Ang tawag doon, imitation. Nagbag ka ng Louis Vuitton, imitation. Mukhang Louis Vuitton. Pero hindi pala, imitation. Peke. Ano pa yung other term ng imitation? Ha? Class A. Hello? Oh, sabi nga nila, kung yung daw mahirap, nagbag ng totoong Louis Vuitton, mapagkakamalan mong peke yung bag. Pero daw kung yung mayaman, nagbag ng peke na Louis Vuitton, mapagkakamalan mong authentic yung bag. Pira, no? Ang tao talaga. Iba mag-isip. Hello? Oh, ang punto ko ay ito, hindi lahat ng mukhang mabuti, makakabuti sa'yo. Biruin mo yon. Oh, ang sweldo mo gagawin kong 3 times magtrabaho ka lang ng linggo. Uy, okay to ah. Total, magta-tights naman ako. Mangangatwiran ka na. Pero mali pa rin eh. Bakit? Seek ye first the kingdom of God. Kaya kung alam mo ang tama at may conviction ka sa tama, it will protect you from Satan's trap. Isipin mo, kayong parents, pag grinab nyo yan, linggo, ano ang testimony mo sa anak mo? How can you emphasize the importance of worship to your children kung pati linggo, kumikita ka na ng pera? Alam nyo, listen to me. Ang pera ay kailangan. Hinahanap. Amen ba? Kaya nga hanap pera. Pero kung pati linggo, naghanap pera ka pa rin, ginawa mo ng Diyos ang pera. Huwag niyong gagawing Diyos ang pera, mga kapatid. Money is not God. Money is a servant. Let money serve you, not you serving money. Pero pag hindi ka umunawa sa Biblia sa ganon, wala. Kung nadaging ka, bro, alam to man ta martilyum tumbigat tada pa ubrak. Ay inak kapilya ngamin. Ikang gamot ti sweldom, 5 kasot. Ay wala ah. Taasan mo siguro, taasan mo. 600. Ah wala. 1,000. Anong oras? You're for sale. Are you with me? But you know, when you grow, may tama kang prinsipyo at pananaw sa buhay. Alam mo ang iiwasan mo, kapatid. May iiwasan mo yan. Not only that, number 3, it will protect you from wrong choices. It will protect you from wrong choices. You see that? Sapagkat tayo, maraming tukso sa buhay, and our flesh will, tempt us, yung tinatawag nating impulse.
Yung tinatawag nating emotion. We make choices based on emotion. But when you grow, it protects you from those wrong choices because of wrong reasons, wrong motive, wrong driving force. Amen? Oh, di nakakaiwas ka ngayon? Huwag mo sabihin sa akin matalino ka sa school, pero pag hindi ka marunong umiwas sa maling barkada, hindi ka mature. Ang maturity ay marunong umiwas. Tandaan nyo yan. Sabihin mo sa katabi mo, ang maturity ay marunong umiwas. Oh. Tanong ko sa inyo, in application, ano ang mga dapat nyong iwasan ngayon? Ano ang dapat nyong iwasan? Amen? Oh. That's why you need to grow, because spiritual growth protects. Number 2, not only spiritual growth protects us, by the way, parang sa katawan, mamaya na yan, sige, number 2, ito muna tayo sa number 2. Spiritual growth not only protects us, but spiritual growth prepares us. Alam nyo, life is not just pag-iwas. Life is also paghahanda. Handa ka na ba? Marami sa inyo gusto nang mag-asawa. Handa ka na ba? Are you with me? It's about preparation. Life is a preparation. Lagi kong sinasabi, di ba, ang buhay may stages? Di ba? Oh, pag ipinanganak ka, hatch. Tukuan mag-agbasa, catch. Tunukuan, agasawa ka, match. O di agtrabaho kan, gingga ka nga lumakayon. Diba? O tunukuan, crutch. Nakasarukod ka, lakay ka na eh. O tunukuan, dispatch. See, every stage of life is a preparation to the next. O, kayong mga young people, prepare na ba kayo sa next stage ng buhay nyo? Anong next stage? Pag-aasawa. Growth will prepare you. You don't grow, you will never be prepared for everything in life. Never. Kaya po si Pastor Proby, naghahanda na eh. Naghahanda na ako. Kasi naniniwala ako, our church will grow by leaps and bounds. I can see eh. Hindi ko to gawain eh. This is the Lord's doing. Mga kapatid, nakikita nyo ba ang ministry natin? Lumalago na lang na hindi ko maisip, wow, how? How is our ministry growing this big? Kundi the Lord is really taking us to greater heights. So dahil nakikita ko ngayon yan, forward-looking, with anticipation, I prepare myself. I prepare my wife. I prepare my family. We are preparing ourselves. And I want you to be prepared also. Kasi mga kapatid, tignan nyo ha, hindi palagi na mamamalagi si Pastor Proby sa pulpitong ito. Ngayong July, ilang Sundays ako rito. Ngayong August, ilang Sundays ako kaya rito. September, baka 2 linggo, wala na naman po ako. Are you prepared for that? Ekat no, late kayo may makigimong. You're not prepared. Pag ako wala dito, tapos hindi ka rin mag-a-attend, this church is not prepared. Yung pag halimbawa, wala po ako dito. Kung wala man ako dyan sa mga outreaches natin,
sa mga sanctuaries. Hindi nyo alam gawin ang dapat yung gawin. Hanyo amot luglugarin nyo, hanyo amot ubraan nyo. You're not prepared. Para kang isang magulang, mamamatay ka na, hindi pa alam ng anak mo paano magluto, magsaing. Hindi prepared. Kahit man yan top 1 sa school, hindi marunong sa buhay, hindi prepared. Scholastic and academic degree is only one form of preparation. It does not define everything. There's more to life. Get that more to life, not just a degree. There's more to life. Are you listening? Oh, so as pastor, I need to prepare you. Di ba parents, anong sabi ko sa inyo? Don't just prepare the future for your children. Prepare them for the future. When you send your children to school, you are preparing a future for them. But when you sit with them, disciple them, lead them in the church, talk to them, pray with them, you are preparing them for the future. See? You're learning a lot now. We should learn a lot. Actually, konti na nga lang yung panahon natin. Ang bilis ng paglaki ng church natin. Ang hirap habulin yung paglago ng iba sa atin dito. Lalo na yung mga matatagal na duduugan nga di na kayat ti agro kakabsat. Nagrigat akamaton di pa naggrow yung kakabsat. Singsingput kay kuman. Ibagay mo tagabi. Singsingput ka ngamino na. Mahirap habulin. Alam nyo, hindi biro to. Once na talagang finulblast ko mga kapatid itong expansion natin, naku, maganda na yung isang Sunday na makita nyo ako dito sa Maine. Baka isang beses na lang sa 2 buwan tayo magkikita rito. Oh, are you ready for that? No. Nagalit ako po. Nagalit na hindi for the sake na magalit lang. Pero nasaktan yung loob ko bilang pastor. Kasi tinuruan tayo ni Pastor June. Sabi ko sarili ko, Lord, may pagkukulang ba ako sa church? Bakit ganun sila? Ba't ganun yung mga miyembro? May pagkukulang ba ako? Nagkulang ba ako sa pagturo? Sa pag-implement? Sa pag-remind? Yan nyo. Yung ating recognition, yung closing ng mga Bible student nung, when was that? The other Sunday? Sa Batak, ginawa. Diba? July 6. Alam nyo naman na ang service natin doon nagsisimula 3:00 ng hapon. 3:45 to 4:00 na hindi pa nagsisimula. Nandun ako, ka-fellowship ko yung mga kapatid sa Australia. I was attending to them and I was confident the people back here know what they are doing. Kita nyo, inaasikaso ko yung mga tao. Akala ko yung mga nandito, alam nila ang gagawin nila. Mag-aalas 4 na, hindi pa nagsisimula yung service. Bakit? May inaantay daw. Alam nyo bang prinsipyo natin dito? Time waits for no man. You are not that very important that we have to wait for you. That's principle. Pag wala tayong ganyang prinsipyo, wala tayong kalidad. Walang disiplina eh. Time waits for no man. Kaya pinagalitan ko yung aking staff. Napagsabihan ko rin yung mga pastors natin. Ganun talaga. Sabi ko, pag wala na pala ako dyan, awang gayam ti tao nga manakaman nga mangubra ti uston. Awang gayam mangilungalungon tinasayaat. Hang gayam nga agro. Awang gayam mangyarit ministry tayo no awan ni Pastor Providitan. Alam mo, sasabihin ko yun, hindi out of frustration. Sasabihin ko yun mga kapatid, out of a lesson. Sana ma-realize natin, we are not a young church anymore. Pero parang tatay na sasabihin mo sa anak mo, college na, barok, college kan. Di ka pa'y amo nga, ipaknita na gidda ang barok. Sino dito mga college student na nagliligpit ng kanyang tulugan? Hello? College ka na, hindi ka pa marunong maghugas ng plato.
Your parents may be saying that sometimes out of frustration, but that's not really out of frustration. Out of concern. Sabi niya, pampira, ano na lang mangyayari sa buhay mo? College ka na, hindi ka pa natuto sa mga dapat basic of life. Marunong kang arithmetic, marunong ka ng science, memoryado mo lahat, pero hindi mo alam ang basic ng buhay. Same thing. Oh, kaya ano po ang ginawa ko doon sa Australia? Sabi ko, mga kapatid ha, kayong apat, kayong F4, F4 ang tawag ko doon. Yan, si Michael, si Aldrich, si Nelson, saka si Dexter, F4. Doon sa Hawaii, meron tayong Axe Preachers. Oh, ano yung letter A? Agonoy. Letter C, Cadelinia. Letter T, Tungpalan. Letter S, Sao. Apat na mga men yan. Dito, kayong mga men, mga ushers, at hindi lang usher, basta kayong mga men, lahat. Alam nyo, kayong mga members, kahit sana hindi sabihin ng usher sa inyo, uy, katabihan mo ngayong new believer, alam nyo na dapat yun eh. Pauna yung kakabsat. Sa awan nakam tayo, ayan. Kita mga bisita, may sanad dyan, membro kayo, may tikangkan tayo, di ka kung pang kaabay. Sir, taga-ano kayo? Siyak ni brother so and so. Welcome to our church. Diti amot mang sangaili, ti bisita. Diti amo nga tubayan, dagiti nyo believers. Malpas ti gimong pagpapanawan ti kapilya. Bakit? Hangkay may nakigimong lang dito yung agaten kakabsat. Balay tayo amin dito. Sakbay kayo mo tagawin, kita nyo nga naidap amin na silaw. Nakarikap, nakita yung DJ Kapilya, di Palawan, nasunog. Electrical fault, faulty wirings. Siguro matagal na, kasi luma na rin yun eh. Oh, dapat tignan din natin dito yan. Wala pa namang insurance tong building na to, kamahal-mahal. Kung may insurance sana to, wala tayong problema. Gusto pa nating masunog para may pera pa. Pero walang insurance to. Are you listening? Ayan o. Nung isang prayer meeting, tinignan ko dyan sa CCTV. May CCTV ako dito eh. Ayan o, dami nating CCTV. 10:30 na ng gabi, nakatiwangwang yung pintuan dyan sa baba. Nakabukas yung ilaw sa labi, nakabukas ang ilaw dito. Saan ang mga member? Hirap, di ba? Subukan yung ganyan ng mga anak nyo sa bahay nyo. Magagalit ka eh. Wala ka. Tapos kung ano-anong pinaggagawa sa bahay. Di ba? Sumga ka, correct. Sumga ka eh. Kaya ganun din ang pakiramdam ni Pastor Proby. Binibilisan ng Diyos yung paglago natin. Ako naman, sabi ko, Lord, teka lang, Lord. Huwag mo masyadong bilisan, Lord. Hindi pa mature itong mga tao ko rito. Tikas ng ulo. Yung mga matatagal doon, Lord. Hindi ko pa nakausap ng gusto. But example, huwag mo masyadong bilisan, Lord. Relax ka lang. Teka lang, palaguin ko nga muna itong mga tao rito. Make sense? Spiritual growth will prepare us. Amen? Oh, kahapon, praise God, may mga naglinis. Tinatawagan ko si Tita Mel, hindi ko makontak, wala palang kuryente. Oh, kasi sabi ni Tita Mel, kakabsat, please, umay kay Agdalos. Ang gusto kong sabihin sa'yo, Tita Mel, huwag kang magpiplis sa mga miyembro. Hindi dapat nagmamakaawa ang church at ang Panginoon sa inyong serbisyo. Kaya pagdating dito, maglinis, hindi ko sasabihin sa inyo, please mga kapatid, umay kayo tumulong. No. Your responsibility. Hindi pwedeng magpiplis ang magulang sa anak eh. Please anak ko, ag-toothbrush kan ay apo. Anak ko, please, mangangkan ay apo. No na inlubungan, itumugmukit di, dumudumo ko na daan. Pagsayaatan na pagpiplis ang pelang, lalo kung ang Diyos ang nangangailangan, hindi yan please sa inyo. His wish, ano ang tawag doon? Your wish is my command. Yun.
God's wish must be our command. Pag sinabi ng Diyos, kailangan ko ng tao doon. Yes, Lord! Your wish is my command. Hindi yung sasabihin ng Panginoon, please, HBBC, sino ba ang pwedeng maglinis sa kapilya nyo? Sino ba ang pwedeng gumawa? Please lang, magpiplease ang Diyos sa'yo. Uy, ang taas mo ha. Ano tingin mo sa sarili mo? Magpiplease ang Diyos sa'yo? Wow. Sabi nga ng mundo, di wow. Hira. I'm just teaching you right mindset. Ikaw nga dapat mag-please sa Diyos eh. Ikaw nga ang dapat magsabi, Lord, bigyan mo naman ako ng responsibility. Lord, bigyan mo naman ako ng ministry. Lord, touch mo naman ang puso ni pastor para bigyan niya naman ako ng assignment. Please, Lord. If you know God, ikaw ang magpapakumbaba sa Kanya. Hindi siya ang magpapakababa sa'yo. Nagpakababa na ang Panginoon nung niligtas tayo. Pati ba paglilingkod mo, magpapakababa pa siya sa'yo? Wow! Talaga. Dapat tayo ang nagpapakababa sa Kanya. All of God's people say? Not only growth will prepare us for ministry, but growth will prepare us for blessings. Tingnan mo yung anak mo. Ha? I'm using a lot of analogies, mga kapatid. Pero go to the Bible, you will find all the principles there. Pero look, halimbawa, yung anak mo, elementary, parents listen to me. Kung maaari, huwag niyong pag-cellphonein yung mga anak niyo elementary. Huwag niyong bibigyan ng cellphone. Hindi ko to kinocommand sa inyo. No. That's your choice. Pero kung maaari, huwag niyong pag-cellphonein ng mga anak niyong elementary. Kasi hindi pa sila handa para sa ganyang bagay. They're not yet ready. Can you imagine their brain is like a sponge? Everything aabsorbin yan. Hindi katulad mo na pag naboring ka ayaw mo na. Sila hindi i-absorb yan. Lalabas sa bunganga nila, sa behavior nila. Diba? They are not yet prepared for that kind of thing. Kaya pag sinabi, Mami, bakit yung classmate ko may cellphone? Ako wala pa akong cellphone. Anak, magkaka-cellphone ka na lang pag 18 years old ka na. Tagal naman nun. Ay, anak, you will enjoy it. I'll give you the best cellphone when you're 18 years old. Hindi ba niya maintindihan? But your point is, kayo, husgahan nyo, are your children prepared for cellphone? It's their need. It's not their need. They just want it. Ikaw ba? Lumaki ka, kinailangan mo ang cellphone? Ni-require lang kasi sa school. Mag-research kayo. Pero naman itong mga school na to, pati elementary, pinagsi-cellphone. Di ba lang inaral ng mga nandyan halimbawa sa education? Teka, anong epekto ng cellphone sa mga elementary na mga bata? Huwag natin pag-cellphonein yan. Kaya dapat, ang teacher, pagka pumasok yung bata sa school, kinokolekta ang cellphone. Kinokolekta yan. Pastor, paano namin makontak sa teacher? Siya ang nanay doon eh. Diba? Ayun. They're not prepared. Listen to me. It's, in life, we have a natural desire to have more. You should desire to be prepared more. A prepared person will always have many blessings in life. Just prepare yourself. Prepare yourself right. Kaya mga kapatid, sa church din natin, I want our church to be prepared. Ang ganda nung sinabi ng Proverbs eh. Di ko alam. Can you retrieve that verse? Sabi niya, prepare thy, parang may, yung mga ano mo sa labas, sabi niya ganun eh. And then afterwards, prepare thy work without and make it fit for thyself in the field. And afterwards, build thine own house. That's a good principle of business. Palaguin mo ang negosyo mo, prepare mo muna yan. Mamaya ka na magtayo ng bahay mo. Mas marami ka pang bahay ang maitatayo pag napalago mo ng maayos ang negosyo mo. Yun.
Diba? Prepare. So growth prepares a person. Growth prepares a Christian. This is a very general principle, but it's very applicable to everything. Amen po ba? So, mga kapatid, let's be prepared. Oh, kayo naman dyan sa Australia, kinakausap ko ang Australia kasi new outreach, so galing lang ako doon. Be prepared. Be prepared for the ministry, be prepared for blessing, be prepared for more trials in life. How do you prepare yourself? Grow. Amen? Mamayang hapon po, maganda yung lesson ko. Hindi ko kayo iniimbitahan. No, I don't invite you to come. It's your duty to come. I'm not inviting you to come this afternoon. I'm just announcing I have a wonderful lesson mamayang hapon sa Batak. I'm not inviting you to come. I'm just informing you. You should come. Okay? So marami pong salamat. Okay, kumustahin natin yung mga kapatid. Kung buhay pa sila dyan, buhay pa kayo? Yun. Oh, kumaway kayo dyan. Oh, hindi ko pala na-mention dito sa Ilocos kanina, no? Dingras, Lawag. Andiyan bang Lawag natin? Okay. To God be the glory. All right. So let's pray. Lord God, thank you so much for our lesson this morning. Thank you, Lord, for the great privilege to serve you. Yeah, you're the King of Kings and the Lord of Lords. What a privilege and honor to serve you, O God. Kaya tulungan mo po kami, Panginoon. And I pray that we will grow because growth will protect us. Kailangan marunong kaming umiwas. Growth prepares us. Kailangan ihanda namin ang aming mga sarili, right, for what you have prepared for us. You have prepared something for us. We need to prepare ourselves for that. We need to sanctify ourselves. Kailangan linisan namin ang aming mga sarili, Lord. Dahil hindi mo kami magagamit kung ang buhay namin ay marumi. So help us cleanse ourselves. Tanggalin ang mga dapat nang tanggalin. Upang sa ganon ay magamit mo kami in a great and mighty way. Thank you, Lord. Bless continually our service. In Jesus' name we pray. Everyone says, Amen and amen. Okay? All right, let's all stand together, mga kapatid. Go ahead. Amen. Thank you so much, Pastor Provi. Tumakdertaan niya kabsat. Let us sing that song in the service of the King. Amen. Let us start from the first verse now. I'm happy in the service of the King. I am happy, oh so happy. I am peace and joy that nothing else can bring. In the service of the King. In the service of the King. Every time I will bring. I am peace and joy and blessing in
kakabsat? Okay, thank you very much, Pastor Pruby, once again for that reminder for us. Iti panangtarigagay tayo kakabsat, iti panagrangay ken panagdakkel ti na espirituan na panagbiag ken panagmature. Okay, so we have announcement here kakabsat. All right, ket digiti naglabas nga lawlawas ket nagbalin nga nabunga digiti foreign ministries kakabsat, babayan iti senior pastor tayo, kadwana iti asawa na ni Ma'am Kay. So karagitoy mat nga bulbulan kakabsat ket ikararag tayo, isagana tayo kakabsat, digiti mabalin nga paka-involvean tayo kadagitoy nga ministries, SMEC programs and activities and partnership. All right? This will start on Friday. Ijay kadaratan kakabsat. Kat leadership training dato'y kakabsat. Kat let's pray nga sapay ta babaen kada ito'y nga programa kan partnership tay kadagiti eskwela kat mabalin nga isuy ti agbalin nga ridaw so that we could reach out more young people and then in the future by the grace of God ma-educate dati sa iti apo kan kastamat nga mabalinto nga ma-i-assure ma-invite iti church kat ma-disciplean da kakabsat. And then into no 26, the following day will be in Inak. Okay? So the same thing, leadership. Katikarkararag tayo, itata nga school year kakabsat, dito ismek tayo, kat in-advise ti senior pastor tayo nga we go with this leadership training seminars. Kat adado digiti mabalin nga benepisyo na dito kakabsat. So ngay karkararag tayo, iti balay gidi gito'y nga aramid. Okay? So, dadama digiti birthday celebrants tayo kakabsat. Nag-birthday tinaglabas ngal aldaw. Kun uray pa itata kat dada pa digiti birthday celebrators tayo. Last Friday, we have Nanay Mercedita de Guzman of HBBC Bacara. And then Ruby Mina of HBBC Claveria. And then Richie Galam of HBBC Hawaii. Belated happy birthday po sa inyong lahat. And then yesterday, Saturday, we have Mayrel Abiba of HBBC Lawag. Belated happy birthday po. And today, all right, praise God, Sir Choman Tavieros of HBBC Lawag, Brother Randy Acoba of Bintar South Outreach, and Sister Nese Cariaga of HBBC Pasukin are celebrating their birthday this morning. Katala, tay kanayon nga iram-remind, iti pastor tayo kakabsat, alright? Kat usarin tayo kuma, dagiti bibiyag tayo, nabatbati pa nga biyag tayo para iti apo. Okay? So, adada dagiti bisita tayo kakabsat, okay? Ito'y main sanctuary, alright? So if your name are called, would you please stand up for you to be recognized? Okay? May we have Ma'am Mary Grace Domingo. Okay? Praise the Lord. And then Sir Dennis Glenn Landingen. Alright. And we have also Grishelion Acevedo. Oh. And then Sir Brother James Allen Acevedo. Oo. Kumusta, Sister Mary Grace? Good to see you there in our main sanctuary. Okay. So praise God. They are from Blue Ridge Baptist Church, but I think as far as I am remember, dagitoy digiti bisitaan ni Pastor Pruby ijay susugaen kakabsat. Ni Brother Allen, if I'm not mistaken. Alright, malagip ko deto'y James Allen Acevedo. Kaya turay kasanugayam iti kabayag ti panawanan no namulaan iti bukal kakabsat. Kat talaga nga no adda ti biyag na deta nga bukal umusbong dumakkel kanagbungan tulat ta kakabsat. It will always flourish and blossom wherever it is planted. So nga data ti napintas nga ehemplo kan talunggading tayo kakabsat nga yan naman iti papanan tayo. Okay? And also we have
Pastor Norberto of Barangay San Isidro, Guimaras. Okay, praise the Lord. And then, okay, so data kakabsat, dagiti first time visitors tayo. And then also, may we acknowledge dagiti kakadwa tayo kakabsat nga adda nga agdaydayaw iti Apo. Alright, umuna kat dato'y main sanctuary tayo kakabsat iti HBBC Bacara, of which adayta iti patriarch tayo, Ma'am Cora, senior pastor tayo, ken oray pa iti asawa na ni Ma'am Kay. Praise the Lord. Amen. Good morning po, pastors. Good morning, brethren. Alright, HBBC Lawag. Good morning. And then I think it's BBC San Nicolas Outreach. Katadamat ti Jeka Kabsat. Malasin tayo ti payapay ni Brother Abiba. Amen. Alright, HBBC Claveria. Oh. Praise the Lord. Amen. Praise God. Umayat matlaang hanga nag-landslide yung pagutpod. Nakasang matlang da Pastor Dennis. HBBC Pasukin. Amen. Praise the Lord. Okay, let's now also acknowledge our outreaches. Let's start HBBC Lasam. Okay, kumusta kayo dito kakabsat? Amen. Praise the Lord. HBBC Apari. Amen. Magandang umaga po sa inyong lahat dyan. Praise God. Thank God for this new outreach. HBBC Tugagaraw. Amen. Praise the Lord. And then, Apayaw. Oh. Bira. Praise God. Oh. And then, nakita natin kanina po yung mga kapatiran natin sa Apayaw. HBBC Dingras Outreach. Sir Rohel and the brethren. Praise the Lord. HBBC Australia. Alright. Okay. Amen. Praise the Lord. And then we have also here, nagitay kakabsat tayo iti abroad, joining us. We have Sister Teresa Agkawili, Sister Risa Akibay, alright, Sir Rene and Ma'am Rina, Kaliyo family, Brother Giovanni, okay, Sister Raquel Acob, Sister Raquel Agonoy of Canada, Ma'am Noemi Pedro, and then Sister Cleo Elaine Castillo, amen, praise the Lord. Sis Anna Rose of Hong Kong, together with Sister Chen Rose, and then Sister Chuan of Las Vegas, and our local viewers also the Martinez family, alright, Itapuring, and then Kathleen Visitation. Karigitay saan ko nga na-acknowledge, karigiti Facebook, who are joining us this morning, YouTube, thank you for being with us and joining us with our service this morning. Why not let us all stand up, please? And let us welcome one another and sing our welcome song. Amen. Thank you, Pastor Ver. Let's sing Welcome to the Family. Welcome to the family.
song, Mansion Over the Hilltop. On the first verse, I'm satisfied. And now on the chorus, my God. Second verse, let us sing the last verse now. Don't take me May we ask for Sir Dino to pray for the offering. Dararat tayo. Sad. Yamanan mi apo iti mensahe manen kada kami iti ito nga bigat. Agyaman kami unay apo iti kinaimbag mo iti biyag sa tunggal may sa kada kami apo. Ket iti ete gundaway umemimanen iyak ken ka apo di iti apagkapulo ken daton kas pagyaman mi ken ka ken panang bigbig mi ken ka apo. Nga amin nga dakada kami naggapuken ka. Ket sapel ako mapo ta bendisyonan ken bendisyonan pa iti amin amang ted. Apo, thank you so much. Ket i-bless mo apo di iti pagubraan ni ken di iti bibiyag mi nagtrabaho para ken ka. Thank you in Jesus name we pray. Amen.
Amen. Thank you, Kids Choir. Let us sing the song. Let's all stand. We'll work till Jesus comes. Let's start from the first verse now. Oh, land of rest for the eyes I went. One verse now. We'll Let's sing the second verse. Let's sing the last verse now. I saw. Thank you. Let's all please be seated. There are stories we don't always say out loud. Stories of grace, goodness, and quiet rescue. But this song says it for us. Through every high and hidden valley, He loved us and gave Himself for us. Let us welcome the choral as they sing, "No one ever cared for me like Jesus." Jesus,
Amen. Before we hear the message, main message this morning, let us all stand, let us sing that song, He's All I Need. Amen. Let's start from the first now. He's all I need. Let us sing the last verse now. Is all I need. I will not turn to any other, for He's a friend who's closer than any brother. On His friend I can rely to be my strength as time goes by. The Lord of all, and He's all I need. He comforts me when I'm weary. He says every man fills my deepest longing. Time and time again is my soul's inspiration, my heart. Consolation is my everything, and it is all I need. Okay, be seated please. I'd like to recognize digiti bisita tayo itang abigat kakabsat ni Pastor Norberto and Ma'am Nancy from San Isidro, Sibunag, Guimaras. Doon ang masasarap na mangga. Tama ba ako, Pastor? May dala ba kayo? Wala. Wala? Hindi pa season. Doon galing, for your information, doon galing ang mga masasarap na mangga. Guimaras. Okay? Nakatikim na ba kayo nun? Mangga ng Guimaras? One day, Pastor, we'll come and visit you, ha? Madalas kami sa Panay Island. Kaya, thank you for coming. We also have brethren. We know these people, brethren from Pasukin, pero nasa Manila na sila. Okay, from Blue Ridge Bible Baptist, Sister Mary Grace. We have Dennis, Gracia Len Acevedo, James Acevedo. Good morning. Okay. Kamakailan lang, nagkita kami ni Pastor John D. Meron akong isusuot na barong kanina. Bigay ni Pastor John D sa akin yon. Pero iba yung sinuot ko eh. Pero may binigay sa akin na napakagandang barong. Nasuot ko na yan. Pero ito yung nasuot ko ngayon. Anyway, I'm so glad that you're here. Okay? Nag-Sunday school mo ito, dagiti kuwatay jay church tayo jay Pasukin. And kastamo jay Claveria. Naka-join ita, dagiti outreaches tayo. So, ituloy ko kakabsat, dito lesson tayo. Ng Ilocano ti panagsaokon. Dalpas di kita'y Tagalogan. So no Tagalog kayo, di nyo maintindihan to, bahala na po ang Holy Spirit sa inyo. Magi-speaking in tongues ang kalabasan ko sa inyo. Alright. I'd like to share with you nga deti church tayo kakabsat kat naikan iti opportunity nga conduct iti leadership seminar kadagitoy nga eskwela. Tunod July 25. Next week, deta na yan. Anak ita, July 23?
Grabe, nagalisto ti Aldaw. So, tun 25, Huwebes, Biyernes, whole day, we will be conducting leadership congress dito yung Kadaratan National High School. Okay? That's July 25 and August 1. Tapos, naka-schedule pa iti good parenting. Oray, da kayo nga elementary, mayat siguro dito yung good parenting ipasok mi di tayan ta elementary. Umay kami agisuro ti good parenting. Okay? Tunno pa nag-aawatan ti card ngamin, dito yan. Parents ti agala ti card, iso nga ag-lecture ta ito. Okay? Tunno July 26 ti Sabado ti bigat. Alright? Leadership Congress, ijay Inak, Ilocos Norte Agricultural College. Alright? Tapos, August 7 ti Malem, Leadership Congress. The programa kakabsat nga naaramid. We have topics. Ngamin, for the past 2 years, nga pa nag-campus ministry tayo, ti pag-campus ministry ang tayo kat kwarto, rooms by room by room. Tatta kakabsat, kunat, gaputa batit mat iti manpower tayo, agasam ta timay sa ko mga grade level, kat mano ti section timay sa grade level? 10. Pasaray da duma kat 12. Kat limlimamot ti able nga teachers me. Nga mapano, da kami kakabsat. Nakaya. So nga kunat, okay, instead nga kwarto-kwarto, ti papanan tayo, number 2, no kwarto-kwarto, sometimes, di kita'y medyo balyudong wano playful nga estudyante ko natin manlanganan, narigat kakabsat nga Bibleista dyan. Kurkuriro, nagdingdingag, at naayam pelat panunot na. So, kunak, to save our time, to maximize our effort, why not nga ti aramidon tayo, amin nga officers ti kada classroom, ti ayaban tayo. Officers iti SSG. Deta. So amin nga officers, gaputa isudat leaders yan ta eskwela. Kan isudat ti medyo, kumbaga, no leader ka nga minang kat hamo kailangan ti mamotivate. No leader ka, self-motivated ka. That's why, if you are not self-motivated, you are not a leader. A leader is self-motivated. Awang mga ibagbaga kingkwa na nga grow. He takes responsibility of his growth. He tells himself, I should grow or not lead at all. Yan ang leader. So nga, dito yung church, DJ ti kayat ko nga ma-develop kada kay ngayang people. Hangkay dapat passive. Amoy no ape nga passive kayo. Awang ngamin responsibilidad yo. Ngam no, the leadership responsibility yo, agbaling kay nga self-motivated. Kaya sabi ko, digito yung leaders, hanggang narigat nga ag-preach kasi self-motivated yung mga yan. Isudamot ka ro, digito yung nalalaing unay. Diba? Nga adot question na, but I like that because it's challenging. No awang kas di ngamin, han na ma-challenge panunot ko. Kaya't ko dito, ti pagsarita agkat tay ma-challenge ti panunot ko. Kunak. Okay, so let's conduct a leadership congress. Kaya ganyan ang ginawa namin. Pinopost namin sa mga eskwelaan, kat praise God, nakiko-operate mat, digito'y principals. So nga, they are willing to organize all of the officers. Dito'y kadaratan, diya ka manut seminaran tayo, dito'y kadaratan. Kala leadership seminar ito. I will teach leadership. I will teach leadership. The Lord has given us a lot of experiences and pain and lessons in life to lead. Kaya't ko nga i-share ka, digiti young people, tapos nagbalinda nga good and great leaders. Diba? Mano ti seminaran tayo ti kadaratan. Do we have a update? 100 plus. Amin na officers from President, Vice President, kakadjay, Mayor, Vice Mayor,
Di ba ganun ang classroom? Mayor ko na, June, nagtikwarto, di ba? Mayor, vice mayor, secretary, amin. Numano ti may isa a kwarto, like, for example, walo, time mismo tumano nga classroom, amin di kita agaten ka deto'y leadership. Ada career guidance na deto'y, ada dapay ti personality development na nga topics, ada pay management topics, ada pay topics na nga how to, ano di jay, may isa nga, kaya di kita principal nga isuro tayon. Ayun, how to make a proposal. Oh, di ba? Ganda naman niya. How to make a proposal. Oh, maganda. You see that? So nga, kararagyo kakabsat detoy. Deta kararagyo dakkel nga paset detoy. City of Batak National High School of Payao. Oh, good parenting. Okay? Florentino Camakin Integrated School de Bintar. Leadership Congress. So, may i-announce to pelang ti schedule. Marcos National High School. Kita nyo man pa dito ta. Oh. Paway National High School. Deta ne, kita nyo tama pa ti Ilocos Norte. Deta ti ayan, digiti base tayo itan kakabsat. Ti leadership seminar. Suyo National High School. Oh. Ijay ko dito, ijay Dingras. Okay? In partnership with Pastor Sherwin Tolero. Yeah. Dikiti pa pastor ko nakarod, no kayat yo. Dakay timang conduct ditan. No masapul youth leadership seminar, syakti umay ko na. Willing. Okay, Dingras National High School. Ongoing mat, ti pa nakai-work out, dikiti officers, ti Bacarra National Comprehensive High School. Okay? Tapos Sarat National High School. Amuyo, no napintas tot, resulta na dito yung kakabsat. Agbalin nga highlight isuna iti DepEd Ilocos Norte. It will become an example to other provinces and regions. Kasi in other regions, adamat siguro mapaspasamak nga digite, ano pangawag mo di jay? Moral recovery kung nada ngamin. Kala digite ubran, dano ka ti pulis, adamapan nga pastor, kasjay. Datayumot kakabsat, kat spiritual and moral enrichment class is MEC. By the way, at dati kuana dito, at the Facebook account na. So, kitan yun to nagawid kayo, hampela ita, i-like yo, i-follow yo, kita nyo digijay ko, ag-like kay latamot ijayan, napyamot kakabsat nga mangtulong tipan na popularize dito ismek nga programa kakabsat. Okay? Kat who knows, digito'y nga ubing who are leaders by nature and leaders by position kadigit eskwela. Kat agbalindan tumot nga student leader yan ta colleges ti masangwanan nga aldaw. University. Many of them will become officials in the government one day. Some of them probably will become business people. Diba? Some of them will become teachers, principals, managers. Oh, diba? So, they will not forget nga digidjay na imula kadakwada nga leadership principle that they can apply in their lives in the future. Kat naggapo ka dito is MEC. Oh, di ba? So nga, praise God for that. We need more people to help us. I am praying that I could train more and we could tap more people to help us with this. Agresyon mo tan, di kita kwa tayo, te Baptist Youth Council. Tama? BYC? Baptist Youth Council. Yan ta MMSU, kakabsat. Kan di kita Bible study tayo ti Divine, Data, Northwestern, kanda dumapay nga college dita Lawag. So, we are reaching a lot of young people. Kasarsaritak lang itay, di kita agasawa, tinawagak ijay Australia. Kumusta Jeff? Kuna, at medyo adabasit, dagsin natin pa nagsauk itay. Nablesang kamot lang. Natamaan kami, pastor, kunana. Uy, bagong gupit ka ako nagkat. Pastor, kwa. Imbaga ni Mrs. ko, agpapukisak kanong kunana. Talaga agasta. Once nga naligtas kan, at dati apo kan, balbaliwan na tabiyag mon.
nagpintas di question da kanyak idinalpas. Nagbaptism kam idi Sunday. Amuyo ti rinenta ami nga baptistry, baptistry, swimming pool nga dahiter na. Kasla hot spring kakabsat. Kasla hot spring. Tapos idiunag nakat permi nga agas asok. Oh, idinalpas da nga nagbaptism man. Ti question na kanya kon. Talaga, mayat ti puso na nga grow. Ubing pay ti Christian life nga mayat puso na grow. Kuna nagat pastor at dadamagat kuna na. I-enlighten na kami man may panggap ti pa naging inom kuna na. Kasi siyak kami, duma kuna na, kat naglutluto ak, medyo mangsiatak namin kuna na. Anat makunam di jay sana kuna kanyak. Wan, kat kuna kat nayunam kuna ka. So in-enlighten ko kakabsat, ay kastaya pastor ko na. Ibalang kong tungaro, di kita kwadje repming ko na. O di ba? Dinagmayat kakabsat, amen? Adot question da. Kunana, di may isang new believer. Tabit pa nga nagbaptize di kunana. Pastor kunana, diniscuss mo ti worldly music. So inikat ko ti worldly music kon. Kat kasana orde ito itang, at agdingding agak ti baptist song, agdingding agak pa ti Hillsong. Amoy ti Hillsong. Nagita paborito nga dingding ganti, agtutubo ita nga Christian music. Ngam, Hillsong. Oo. Kung natin mga pastor kat Hellsong ka no, hell. Nagkapot impyerno. Kuna, kastoy detan. Impabasak di book of Proverbs. Kuna, kitam detoy. A word fitly spoken is like apples of silver in gold. Ano di ko na? A word fitly spoken is like apples of gold in pictures of silver. Kaya nasawan, no DJ balikas na pintas ti panakaibagana ket kasla kano mansanas ijay yanta picture of silver. Picture ta kunanad ta. Ngam, if we take this for example, kayat mo nga rod, aywan, adani Tito Sani. Amen. Good morning, kanitita Elena from Hawaii. Oh, gusto mo ba Tito Sani? Kukuha ako ng masarap na mansanas. Ilagay ko sa arinola. Isa-serve ko sa'yo. Tito Sani, kain ka. Kakainin mo yon? Ayaw mo. Masarap yung mansanas, malinis yung mansanas, pero yung pinaglagyan, marumi. Ganyan ang Hillsong. Malamang ang lyrics, may Diyos. Pero yung ginamit na music, worldly ang style. Kaya dapat, sabi ko, pati yan, iwasan mo na rin yan. Ganun ba, pastor ko na? Sabi niya, sige, kasi ako kasi pastor, sabi niya ganyan. Galing ako sa mga churches na drummer, si Jonas, drummer kakabsat. Amoy, drummer. Para bunag ti drummer. Drummer suna. Oo. Drummer, manipod kinaubing. Tapos isuna ti may isang lead. Digitay amom, digitay og praise and worship kat adagsasala nga agtataray nga kasjay. Leader suna ti kadjay. Kaya sabi niya, dito ako nasanay. Kaya hindi madali na mag-a-adjust ako. Pero pastor, dahil naunawaan ko yung itinuro mo, mag-a-adjust ako. Yun. Oo. Alam mo kapatid, no ag-grow ka ti spiritual life mo, ag-adjust ka. No apay nga ibagada nga natangken ta ulom, hamu-amot ag-adjust. So nga natangken ta ulom ko na daging ka, kasi di mo amot ag-adjust. Ipapapilit mo lahat ta, di kay kayat mo. Ipapapilit mo, di kay kayat mo, hamagkarod usto. Oh, kat no maisurot usto, di ka magkayat ti paisuro, natangken ta ulom ko na dano ko. Oh, nawatan nyo kakabsat? That's why, ituloy tayo dito, lesson tayo ti grow. Why grow? Okay? So, naadal tayo tayo kakabsat. Number 1, spiritual growth protects us. Protects. Proteheran na ka kadigiti makadadael. So, dapat, ti panagbiag, amum ti umiwas. Oh, amuyumutlat iwasan yon. Kung nadaging ka, Padre, may kapela mang shot dito eh. Amumut na umiwas na. Amen.
Oh, umayag patayaman tawete nga, amumuti umiwas na. Amen. Awisan na kaman, di kita barkada mo, di ladama na papapanan yon, amumti umiwas. Kunadan to king kan, abay, makadlaw kami king ka, di kamot umayan, di kamot sumursurutin. Di nakamsamag kay kayatin. Haang nga tehang kay kayat, ngam agmat matsurak kami ko naman. Agigro akon, Kristiyano akon. At dati apo kanya akong binalbaliwan nak. Umay kay kit DJ church me, tap no mabalbaliwan kay matsamo ko na. Spiritual growth protects. Number 2, spiritual growth prepares. Isagana na tayo. Oh, so anate ko nakitay, ti panagbiag, hanlang nga nalaing ka nga umiwas. Dapat ti panagbiag, ammom nga isagana ti bagbagim. Alright. The spiritual growth prepares. Okay? Number 3, spiritual growth participates in strengthening the church. Spiritual growth participates in strengthening the church. Ammom kakabsat, amin tayo, adamot pakipartisiparan tayo amin eh. Ngam no, ag-grow ka ti spiritual life, ag-participar ka, ammom ti pagdapat nga pagpartisiparam. Okay? Ephesians chapter 4, verses 15 to 16. Irugita lata J11. Start with verse 11. Ephesians 4, verse 11. Kunana. And He gave some apostles, prophets, evangelists, pastors, teacher. Digitoy itintuding ti Apo nga mangidaulo iti church. Okay? 12. For the perfecting of the saints. The word perfect means to be equipped. Narigat mo't agakabsat no ag-ministry ka nga di kamot nga matraining. Okay lang nga di damdamo, sursuro ka, pero dapat matraining. Perfect for the work of the ministry. No, obraan tayo di trabaho. For the edifying of the body of Christ. So, if you look at it, no siya member, kat naadalan nak, nasursuruan nak, may panggap iti biyag, ti apo, ti Biblia, nasursuruan nak. Ano mapasamak kanyak? I will do the work of the ministry. I am not only prepared, I will participate. Naawatan niyo kakabsat? Amom ti tao nga matured kat kwa, han na lang akit kitaan deto'y building. Pampanunutan na, ada nga tapasit ko. Kasi, ti mature nga tao will always think, no anat maipasit na. Yan ang mature, mga kapatid. Naawatan nyo? The work of the ministry. So, panunutam ti sarilim, anamot ti pasit ko. Now, it's good nga makita yung dumakkel de ti trabaho ti Apo. Amen? Naragsak kayo mo't lang. Nga lumawlawa ti trabaho ti Apo. Very good. But it's one thing nga makitam di pa nag-grow ti ministry, is another thing nga adda partem ka di jay growth. Addamot la partem. Diba? Oh. Kasi if you are growing, ti sumarunod you will take part. Malagip ko, kung na ni mamagat kita man lang ko na. At idi dumadadakil kami, nagbiyahe kam nga kastan, idi ubing kami pelang, siyempre among ti nanang agat, no babasit pa iti anak, abus akayam di ubing, bit-bit mo pa di gamgamit. Kusta? Oh, tunod dumakil di ubingan kakabsat, hamon nga ubaanan, isupayan ti tumulong nga agbit-bit kadagiti gamgamit. Anat napasamak king kuana, imubing, nagmature. Naawatan yung kakabsat. So, idi ubing, siyempre, bit-bitam, amin na gamit, amin. Diba? Iso nga, makitam tinana nga babasit ti anak na talaga nga kasla amasona no kwa. At adauba na nga ubing, adanto pa iti bit-bit na nga bag, nakabakpak pay, sana'y durduron di stroller, di ba nga awan di, adaging guana di ubing. Oh, tuno ko nag-ring di cellphone na, kasano pa na nga, nahirapan. Pero pag lumalaki na yung mga anak, di ba kakabsat? Oh, adakadwanan nga agigam ti bag. Oh, adakadwanan. Kasjay kayo mo lang, amen? Kasjay kayo mo lang ang people? Ang pastorata, di kami agbibiyahe. Kung nayo kami na.
Okay. So, parte, katulungan mon. Kastamat ti church kakabsat. Why grow? Apa nga dapat grow ka? Kasi, lang arod mabay mo ti apo no 5 years ang kas kapela bisita mo. Grow ka atap nun kastahan ka mo nakalabis bisita ka na yun. Adda partem. Make sense? Amen kakabsat? Kurak karod, amom deta new Christian, digiti ka baro. No immature, no new Christian, kat immature, blessing yan. Diba? Basta sino that new believers say dito idata. Ito kayo man, digiti new believers say dito. Sino new believer tayo dito? O ni, brother, ano taga mong brother? Taga Bintar? Edmar. Tumagder ka man, Edmar. Ito. Ayan. Kasama nila, Brother Ryan, doon sa kanilang negosyo yan. Okay? New believer. Although, nag-attend ti Baptist di America ide. Tama ba ako, Brad? Churches. You attended churches in the US before. Tatanag yan, dito Pilipinas kakabsat. Angam kabaro dito church tayo. Edmar. New believer. Blessings yan. Amen? So, anat arabitan kin Edmar? Bisitaan, discipolan, sursuruan digiti basic doctrine, sursuruan isuna digiti basic Christian life. So, anat mangyari kin kwa na? Maamuan nat kinapudno, mabalbaliwan ti biyag na, masursuro na ti agserbi iti apo. Mabilis yan. In 6 months. Thank you, Edmar. In 6 months, dakkel pag-improve na no talaga madiscipolan. In 6 months. Maadal na ti eternal security, maadal na ti Holy Spirit, mailawlawag digiti speaking in tongues ng obran ti daddo mga relihiyon, maadal na digiti may panggap iti church, may panggap ka digiti prophecy, ado. Diba? Tapos mabalbaliwan ti biyag na. Tunukwan, ma-involve iti ministry kakabsat. 6 months. Malaki ang pagbabago mangyayari yan sa kanya. Pero, halimbawa, kas pagarigan ni Edmar, 6 years sen kakabsat, kas JP lang. Ang blessing no kwan kakabsat. Now, hangko kayat nga ibaga, ngam na dagdata na dagsen nga ibaga, tano na bayag ka Kristiyanong kat hangka gigro, hangka blessing. But I have to tell you kakabsat, tapno agreeing tayo. Kasi, kasting amin dito, let me explain to you. Ammom no na irugim ti naging new believer. Kat haan mo na sursuro, digiti basic nga surutem nga habit. Ti believer kakabsat, marwam ka nga umay makigimong, ngemrong tinakasanayam. Kat DJ na bayag nga umay makigimgimongan, nga naruwam itihan na usto nga Christian life kakabsat, haanen a blessing, agbalinin a burden. Naunawaan nyo? Kasi kas pagarigan, idiubing ka, subsubwanda ka. Ngam 20 years old kan, subsubwanda ka pelang, burden na yun. Make sense? Now, iso nga, tatakakabsat, amuyot challenge kanyak, I'll be open with you. Nang runat ti main, our outreaches are watching. I'll be honest with you. Amuyot mesa nga narigat nga ubraak, DJ, i-unlearn nyo, digijay wrong learnings yo. Nga haanmat nga ni Pastor John tinangisuro, ngam na isanay ka ti mali nga Christian life. Halimbawa, taumay pa nakigimo nga naladaw, kat naisanay mo, wrong nga nakasanayan. Hanga nalaka nga mabaliwan deta kakabsat. Ngam no kumapela idi ka baro ka a Kristiyano, amumon ti mabain iti apo. Kat amumon ti mabain nga agraam ti pastor, kan iti church nga kunan, kat nagbali na conviction mo, trabaho hamo kayat ti maladaw, eskwela di ka kayat ti maladaw, dapat takapilyahan ka maladaw. No, nairuwam, kan naisigsigod kan katkasta nga panunot, haang agbali na parikot kakabsat. Husto no saan? Yun. Kaya ang challenge sa akin,
sa inyo mga kapatid, lalo dito, papaano ko kayo hubugin because it's hard to teach old dogs new tricks. Oh. Ngam no idipela damo kakabsat, nga kristyano ka, kat permi nga naipasagupsup king kadetang kat nagbibiyaga mo, haan lang nga hangkag bali na burden. Si kapayon ti makatulong ti padam a kristyano. No, danaladawan, asit gamon. Brad, amom, diti church tayo. Kastoy. Ididamo ko talaga. First time ko to. Apo, takunam. Kakaisuna nga bisita ak. Second time ak nga taide. Kunam mo da. Third time ak nga taide. Na i-timing. Brad, nag-preach ni pastor, may panggap ka. Dagiti naladaw. Apagtugaw ko. Sana ko na, da kayo nga maladladaw. Po, Brad, permi nga nagawang dilapayag ko, Brad. Ngam kunak mo tibagik ide, usto mo dyan imbaga ni pastor, nasakit lang nga dinggan, Brad. Naimbag tahanak nga nag-quit, Brad. Nagtultuloyak. Inam amiris ko usto, iso nga, amom da kami, no Sabado, nakatutbras kami, Brad. Tapno ti Domingo ko tala bumangon, nakasukat kampay ka tamaturog, Brad. Nakabarong ako, nakapantalon ako, nakabedyas, nakasapatos tayo. Numaturog kami, kasladakam talungunan, Brad. Tapno no nag-alarm ta cellphone, ng pagbangon, may tayaw, nagkararag tayaw, devotion tayaw, tayin. Kas Jay, Brad, kasi di mi kayat ti maladaw. Kas tati pa nagkita mi ti Apo, Brad. Kitam no na isa na ikat usto? Oh, kas la ita kakabsat, na isa na ikat kada kayo iti ag-take note kan ag-realization. Awan, kakabsat. Aya, hantay na isanay. Di kita new believers, nga inrugik detan, tatta kakabsat, nalakakadakwada, kasi awan di jay, wala sa kanila yung point na merong maling training na kailangan buwagin. Wala yun eh. Everything is new to them. Alam mo yata, agi-submit kay ti realization kunak. Awan, kakabsat. Kunak ba nang kada kayo? Ti pa nag-check ko realization, aginggat alas 11 ti Domingo ti Rabii. Iso nga no, agi-submit kay Lunes, nasayata nag-submit kay Latang, amahang ko check ang detang kakabsat. At the schedule ko ag-check. Ape, dito nga kaaduyo, urahin kay nga rod kakabsat. Mayat nga rod di jay. Haana, at the schedule ko ag-check ti realization, aginggat alas 11 ti Rabii lang ti Domingo. Mabandog mo tapay, diyan ka rin mabandog mo't kakabsat. Makaturturo, kala ko maitay, nagpritsak. Ano oras kam si mangpot di Rabi eh? At na-cancel ti flight medical man. Ag-flight kam kumati ano ba yung oras ng flight na? 1 o'clock p.m. When? Akat, Biyernes ti Rabi, adakam di Manila, alas 10. Ag-text na Philippine Airline, your flight tomorrow is canceled, kunana. Oh. Deto, yan, nagdomingo tayo nga tadtuyin, kasano nga rot itan. Kat dua domingo nga awanak bakaran. Diba? O, kat kunak kandinyel. Kita man, J. Rabi kasi amok ka ti Sabado, 2 flights. Imbok na. Praise God, nakaawit kam dire. Si mangpot kam J. Balay, 11:45. Apay kakabsat, delayed. Pale, plane, always late. Pal. O, diba? Na-delay. Nabayag ka mga nakalugan di aeroplano, di Manilang kat nakabaybayak pelang sakbi nga na panjiranway na. Di ka ado. At adot nag-cancel ti flight ti bigat. Oh. Ano oras na nag-ring kam nga ro ti bigat kakabsat? Alas 12 kam di maturog kami. Pati ubing, alas 12 naturog. Ano oras na nag-ring kam ti bigat? Oh. Ni Ma'am Kay, ano ka nag-ring mal ko? 4 o'clock. Siyak, ano oras ak nga bimangon? 5 o'clock. Ano oras ak nga naturog kunayo alauna. Taapay, nag-prepare ak pa di message ko. Rinibiyok pa. Manor oras turog kutan, 3, da kayo, 7, sa kapila maturog-turog kita. Puunay kamot nga kabsat. At adupay turog, bugom siyak. Siyak ti dapat agsugol dito yung ka. Amen. Pero ministry ito. Diba? Nag-preach ako. Damdama, di kita tagalawag, umay damangan ijay. 2 oras man ang agminister ak nukuan.
At may-sa, the prayer request na, agad baysak. Sa tayo man nakikita, jay, batakan. Oh, makaturog ako na, siyak, jak makaturog. Ala, da kayo, makaturturog kayo? Siyak ka raw, jak makaturturog. Amman mo da kakabsat. Ha? But it is not just the responsibility nga mangpilit kanya kakabsat. It's vision. Ammom no ti pastor ket leader nga da vision nan kakabsat. Pamigat na ta vision na, pangaldaw na ta vision na, pangrabiin na ta vision na. Nakaperme, nakagagagat nga awang mga ibagaging kwa na kakabsat. Oh, kastamat king kano na alam ti buwelom ti panag-growth Christian life mo no, sika, tinunuyam ti panagsasadot bot Christian life mo, awanan kakabsat, mapasamak king ka. Awan na pulos. Dete, no may panggap ti church, agsasadot kan. Prayer meeting, agsasadot kan. Adot rason mon. Diba? Malam ti Domingo, agsasadot kan. No tinunuyam detan, mading nga kasanayan. Tinapintas nga pakaisanayam kat dete, New Christian kapelang. Kung ko naman, kura daging kagat, Brad, hintay di batakton malam. Ah, ganun, layo no na. Oo, Brad, pira. Pakitam di kapilyata ijay. Tapos ni pastor, duwaman ti lesson na dyan, Brad. May katumalang. Ha? Ano oras malpas no ka, Brad? 5 o'clock, Brad. Ano oras ay makaawit ka rodan? Alas 6, Brad. No kahit mo, dumakas tayo pala SM. Diba? Ano oras ang torot makaawit ng Brad? Alas 10 na. Taapay, Brad. Tapilag kape. Oh. Da kayo, ba't no, giinom kayo di, alas 10 kailangan nga gawit ka da, alas 11. Tapos tumakaring kay tibigat, tibababawi ngoy na pang kayo nakiinom dirabi, sakit ta ulo yo. Kadagdagsan. Nabartag ka dirabi ka. Ang ana, ingkalatago brad, yung amin. Uray kausaw mo pelang. Kamton rabi, ano manan? Ingka man nagsapul ti barkada nga kainuman manan. Kasyalat at biyag mo ka. Kadi kamot mabanog ti kasjay. Sapsapulam mat. Apay itahan mo nga sapsapulan, kasulit kan ka banog mo't ministry, kasi hamo na ala je, buwelom nga grow. Kasi like a pastor, amom no jak na alat, buwelok nga pastor kakabsat, awan, agsusulita kag preach ka da kayo. Agsusulita kag gilid, agsusulita kag check the attendance, hanak kag check the realization, takay kayat yulat ta, kasi awan buwelok nga leader, ngamwas ka ti leader kakabsat, at the vision nan, nga every morning, nung nakariing kat nagkararag, Apo, ipatungpal mo ka di dito yung kunana. Apo, tulungam, di gito yung kakabsat. Ha? Bigbigat pelang kakabsat, pampanunot, sinot tawagan na nga membro, sinot kasarita na, kaunselan na, advisean na, kasjay kakabsat. Naalam ta buwelo me. Adu kada kayo kakabsat, awang buwelo da Christian life yon. Pilpilitam lat umay makigimong, pilpilitam ti umay prayer meeting. Haan mo nga ragsakan ti umay ti makigimong kakabsat. You lost your momentum. If there is a momentum you need to regain, it's your spiritual momentum. Dati uri awan mangublagkan ka, awan mangidurungkin ka, awan mangibagakan ka, sikat ti mangublag ti sarilim because you have a spiritual momentum. Oh. Nakita yung kakabsat? Wala karod, da kayo maraado ka da kayo ti negosyante, no kwartat pagsasarita, nakalaliptak ti panunot yo. Kasi the inclination mo jay eh. No spiritual, agmamayo ka, kasi awan inclination mo. Hamo makitang isot dapat nga inclination mo. Wala kang momentum dun. Oh. Naawatan nyo kakabsat? Talagang Carlo. Oh. Naalan at buwelo ng vlogger. Suportaan nyo mo na kakabsat. Na kayo kagbuy-buya. Ni Carlo, ipakita man, tapno makita, na trupa na, tapno sa pulan, nandun na Facebook. Kabsat ti Apo ito, no, dapat sumikat nga vlogger, dapat ito, di dyan nakaisam, di jay. Oh. Ira. Kunakin ko na, Carlo, anat ba itulong ko kunak? Kasi makita, nakawayat ano ba itulong ko? Gisem-isem. Sendang ka ti star. O, sinendak ti star. Sinendan nyo staran? Sinendan nyo star. Ure lang, di na mo ubranang kakabsat, ikado star. Diba? Kitam no naalam ta, buwelong kakabsat, kasulit mo ka, di ma pa nagbid-video. Kitam di kita vlogger.
Unek tututo, dadatang agbidbidyo. Sapsapulon da, makadamag dat disgrasya. Taray, mapanijayan, disgrasya, nagbidbidyon. Dure nakaputputo, nagbidbidyo. Why? Naala na buwelo na eh. Kastamot kakabsat ti Christian life. So nga narigat timang motivate daw ti Christian life kakabsat ngam no na alayot buwelo yo nakamaymayat deta. Kaduam ti apo ka deta. So nga da kayo nga medyo nabayag. I-picture yo ta panunot yo nga kasla ka baro kay pela a Kristiyano. Oh. Nuhan nyo kaya ti kabaro, renewed latan. Daanan ngam na pabaro. Kaslalugan, nabayagan, ngam na rin nyo, na-change oil lang. Amen, kakabsat? You need to gain your momentum. Nagsiyaatan no adot mentay, dito yung akasta ti pa, espiritu kong panunod na. Ayan. Oh. So, anat ayang ko itayang? Adot ti napanakon. Ha? Spiritual life. Oh, spiritual life, kakabsat. Participation, di jay. Participation. Oo, awa mang pilpilit king ka, excited ka. Di ba? Dete talagang pampanunutam no anat sumaro ng ubraan. Among ti taong excited, di ubraan na kat pampanunutam at sumaro naman nun eh. At next man ang kunana. Ang naman ka excited, Domingo, ay Domingo gayam itakong kunam. si Mangput kami tayo dito. Nakarasak si Mangput dito before 6. O mga 6 o'clock. I was there. So ako nakadakay di Rabi eh. Napanak yan ta group chat, anak ko nak. O nakadanong kami, by the grace of God. See you tomorrow, awam maladla daw. Paunay kayo, naladaw kay pela nga dumamot. Amen? 6 o'clock, I was here. I was praying, reviewing my message. Tapos nakijoin nakjigimong ti Australia ta, monitor. At aging gana nga tunno kaya dan ngagtakder hanggang tuunay mon monitorin ng kakabsat. Nang runa ka taong pastor da jay. Oh, ni Nelson ti nagpreach. Oh, kuna na mga kapatid. Kuna na natangken ti Tagalog na eh. Ha? Magpatuloy tayo mga kapatid. Amen. Oh, katawa yun si Nelson. Nag-testimony mo't ni Luz. Hindi may isang new believer tayo. Okay? So, that's great. After that, nagrugi tayo dito. Ito, service natin ngayon. Participate. You need to grow because you will participate. O, tatagakabsat. Participation, edi pagsasaritaan tayo. Okay? Di may saman nga developon tayo kakabsat. Deti church tayo. Haan lang nga DJ attendance tayo, developon tayo. Developon tayo kakabsat, di participation tayo, iti worship. Kastoy kami neta. Okay. Amo yun o apay nga nabiyag. Kan napintas ti gimong kakabsat, amo yun o apay. Kasi adada tao nga ti panunot kan puso na tumulong nga mangpapintas ka dayjay gimong. When you come to church, ti umunad ta kakabsat, preparation. Sakbay nga umay ka ti kapilya, kasi ganito, di ba? Amom datay dito agat Pilipinas, teko natin nga agsimba ken agsamba. Anat nagdumaan ti agsimba ken agsamba. No kunada ket inti makisimba kunada. Anak ka na sa undi jay. Makisimba. Ingkat simbaan. Ingkat jay kapilya. Oh, kasla-kasta ti panunot ti daduma. Intay kapilya. Oh, simba di jay. Ti dapat ma-develop ken ka samba. Kasi may ka nagsimba, di ka mat amo agsamba. Oh, imay kagpaiso di kapilya, di ka mat amo ti usto nga panagdaydayaw ti apo. Agkanta tayo kunada, di ka mat agkangkanta, anat nangyari king ka, nagsimba ka, ngam di ka nagsamba. Clear. Oh, tata, madimanan nga mairwam king ka, ti kasta nga umay agsimba, di mo't agsamba. See?
So ti reason nga imay ka, hanggang may agsimba. Ti reason nga imay ka, agsamba. Amoy di samba ti Ilocano, agdaydayaw to worship. So ti developan tayo, haan lang nga di attendance nga agsimba, ti developan tayo, DJ art, ti panagsamba. So, tatagakabsat, pikpikturak kami niyan ti panunot ko, nga datay ti may nga dakkel a Coliseum, nga 5,000 ti miyembro tayo. O, di ba? Tata, hangko kayat iti 5,000 nga miyembro iti Coliseum, nga umay dalag buya kakabsat. Dapat deta 5,000 nga miyembro iti Coliseum, umay dagdaydayaw ti Apo. They fill the house with their song. So, improven tayo kakabsat, deti congregational singing tayo. Naawatan niyo? Itay nasapang nga bigat, nag-rehearse kami. Nag-rehearse ak di piano, insurok kang Daniel, no kasano dapat di pa nagpiano na. Okay? Iso nga makita yun, di gito'y, makita yun, kita nyo man, di gito'y kakabsat. I-focus mo man yan ta video. Kita nyo man, baka dati kwanta nakaturog. Oh, anat obra data kakabsat. Ha? Nuti banda at the backup singer na. Isu damot di kita backup singer dito eh. No, hanga backup singer. Isu that main singers tayo. Backup kayo. So that tumulong nga mangilid. So nga kunak, ipam mo ta mic dita. Makita yung DJ Mike, diyan nga to? DJ, kurang pa DJ Mike. Dapat adapi may sa likod. Tap nun ti kasta, no pa nagkantaan. Kasi di picture na. Bean nyo tapabuyaan kay tut maminsan. Mangkitak man yan ta YouTube, dete, kasla ideal nga pangarapan tayo, nga klase ti pa nag-congregational singing tayo. Pabuyaan kay to. Kumita akto kakabsat, katkunak, tuladan tayo. Kastoy, kasi hanadakas ti tumulad, basta usto. Kasi ti goal tayo, kaya't tayo nga mapadayawan ti Apo. Anat goal mo nga imay dito eh. Tapno maparagsak mo iti Apo. Oh, iso nga ako pauna yun. Amuyo di MBBE, ijen na Pastor Abante. No gayam ti bigat ti Domingo kakabsat, han nga worship service na di jay. Gospel hour ko nada. Ti gospel hour kakabsat, ag-invite that bisita. Kasi, deta unsaved nga tao, han naamot pa nagdaydayaw ti Apo. If you are a visitor here, and if you are new here, you don't know how to properly serve God. Ado tagpulpuloy, gusto panunot mo eh. Kasi you were not taught how to worship God properly. Tatati ko na, you cannot worship God in a mixed multitude. Kaya na sound mix. Ha? Mekos. Mix. At the unsaved, at the saved. Di unsaved, hanam mo ti agdaydayo ti Apo. Di saved, mayat ti panagdayo na ti Apo. So, it affects the atmosphere. So nga, ti kanubigat ti Domingo, gospel hour da. Kat ti worship service da, malam ti Domingo. Malam ti Domingo. Amin, awang bisita, members only. Because only the members, the true believers, can worship God in His Spirit and in truth. Kaya ngayon, sabi ko, hindi ko naman gagayahin yon. Pero nagkaroon ako ng idea. The idea, ito. I need to teach our people to properly worship God. Sursuruan kayo ti panagsamba iti Apo. Amen, kakabsat? Okay. So, pag kumanta tayo, halimbawa, pati kayo dyan sa mga outreaches, uray da kayo nga naka-join tasum. Masapula da disiplina yung kakabsat. Ngano pa nagkantaan, tumakder kayo katagkanta kayo as if adda ka di uneg iti kapilya. Sing. Because that is worship. You are not just attending a service, ha?
You are worshiping in a service. You are not just attending, you are worshiping. So even you are in your house, you should worship. Amen? Oh. So tatakakabsat, trainingan kayo ti congregational singing. Trainingan kayo. Kakanta sila, kumanta tayo ti may isa akanta. Dito man, ano ti kinanta yung imuna ti bigatan? Ti pre-practice tayo? To the work, to the work. Okay. To the work. Ganito. Di ba nagdaydayaw ti Apo? Sakbi, kanta tayo. Di ba nagdaydayaw ti Apo kakabsat? Haang nga di accompaniment iti main. Dayjay boses iti main. Kung ano ti Bible, speaking to yourselves in psalms and hymn, spiritual song, making melody in your heart to the Lord. Mapangkakadagiti churches ita. Ana ti mangi set ken mangi lead kakabsat. Iti worship da music. Number 1, drums. Once kakabsatan nga DJ drummer innala na ti istiknan ket nagsimba na it creates a psychological atmosphere na kunada addan ti Holy Spirit. Yun, talagang ramdam na. Ag sound tumot dete worship leader ang. Yes. Yes, Lord! Alam na Jebuelo na, di ba? Tayo hindi. Sakbay nga imay ka, nakasagana tapusom. Haang nga ditoy, iset tay pela tapusom. Kasam ta imay ka, nakamisuot ka. Di ba? Dakay mo ta member, sursurwang kayo. The right worship, when you come to church, come with a prepared heart. Umay ka nga nakasagana tapusom ngagdaydayaw iti Apo. Unton malam, di batak? Dakayo ngaglugan ka di kita MB, jeep, ken makilugan. Di tapela lugan kakabsat, agkang kanta kay dapat ditan. Hangag tuturog. Paturog kayo ito nagawid kayon. Amen. Tapelalugan nagkangkanta kayon. Tapno no sumangpet kay ijayang kakabsat, nakasagana tapuso yo. Oh. So timang dala ti worship kakabsat, ket digije agkanta. It's the choir. So, nakigtot digiti AB itay ata pina-disarrange ko man ti sistema ti ko na biglada. So nga medyo handa pela unay maala ti buwelo na. Pero kakanta yung choir, malakas. Diba? Tapos, when we sing with understanding. Anat understanding? Ti usto nga pa nagdaydayaw ti Apo, jay kang kantaem, maawatam. Haan lang nga mariknam. Kasi already ka nagkanta no napintas jay music. Halimbawa, charararara, rara, charararara. Anat barik na yun? Yun. Diba? Hala nga jay mariknam. Dapat maawatam. Kat jay mariknam, gapo ka di jay naawatam. O, limbawa, kantaan tayo man DJ ko, DJ, ano yung Jayan? Di man Amazing Grace, just a basic song. Just put the Amazing Grace. O, padasin nyo nga namnaman ti kay papanande, ta kanta nga minog, kanta kayo. Ang adyak kang kanta ka, Amazing Grace. O Brad, man, how sweet. Nagsasamba ka ba? Hindi ka nagsasamba eh. Wonderful grace of Jesus, greater than all my sin.
Praise within. Nagring sa cellphone. Nagsasamba ka? Hindi ka nagsasamba. Kita nyo, plus taran tayo kakabsat. Hindi tayo nagsasamba, pero nagsimba tayo. O ngayon, pag-aralan natin ang tamang pagsamba. I tell you, if you learn that and practice that, uri awanak dito, nakabibehave kayo Amen? O sige, Amazing Grace Anak ko na Amazing Grace. Anat parabor, wow, nagsamitan ko na, di ba? Ape nga nasamit di parabor, insalakan na. Ma-appreciate mo ti pan nakaisalakan mo. Oh, idi napukawat, ngem nasarakan na. Ket gapu dayta, tibiyag ko naragsak. Ape nga naragsak, uri adu problema. Ape naragsak, uri awa makukwarta. Hello. Ape naragsak, uri adu saksakit. Kaputa, danti apo kanyak. Parabor di jay. Yun, ganun ang pagsamba. Maawatam, di kang kantaam. Oh, Pastor, mabaling ba ganun, kanta kami kat medyo akidam kami. Mayatlat ta, ngam kumita kamot lang Kasi tap no makita mo di song leader. Nagprolong di song leader, kat terdiretso kamot ta. Hindi si kalat derdiretso. Oh, second verse, anak ko na. Iparabor ana amuak. Isut mangted namnama. Punay kadetang. Hangata kwartam tinamnama. Hangata pigsam tamapukaw tapigsam. Jay parabor ti apo tinamnama. Uray kaslawan namnama tilang langam ita. Ngam iti apo kakabsat adanamnamam kan kuana. At makita tilang ata yung problemado, pressured, stress. Kita man tarupa kaabay mo pressured. Diba do't problema na dadagsan na? Nagpategen ti ayat na kanyak kunana. Idi anamatiak. Wow! Third verse. Ti adu unay a pegpeg God. Amuyot pegpeg God kakabsat? Dakay ngayang people amuyot pegpeg God? Ano pegpeg God? Ha? Pigpigad di jay. Oh, pigad, pegpegad, dangers of life. Nga inak nalasat paunay kan. Wow. Di kayo malagipan, di pa nangilasat ti apo kada kayong kakabsan. Di ba? Gapu, tilaing ko? Haan. Gapu ti grasya na, inlisinat. Kat aramida na deta, ingga nga gloria magtengag. Apo na ikan. O verse 4, anak ko na nadyayan. Intun at datay, iji Amerika? Han. Intun at datay, iji Hong Kong? Ijay gloria. Ranyag awan pumada. Han yung tumasapulan ti gel. Han tumasapulan ti pumada, di langit. Tata Victor, di ka di mahilig ti pumada. Awan ton, Brother Ruby. Di ka nasawan, awan pa kaisukatan na nga rin. So kunak kada kayo, listen, people here talk about the things of this world, gain, fame, glory, wealth, riches. We talk of heaven. No awang king kadeta nga perspective kakabsat, maiguyod nga maibuyog ka kadagiti na inlubungan. Ngam no na inlangitan ti panunot mo, hangka nga maibuyog kadakwada. You know, our glory, ano ko na, intay agkang kanta, sintunado ka itangam ijay hanton. Tita Beng, pagdayaw, kenkwana, itahan na makayayo, inton, makayayon ton. Ragsak awan inggana. Amoy, di nang itulog kadagam dirabi Pastor, may question ako kunana. Bakit? Pagdating ba natin sa langit, ma-erase ang memory natin? Sabi ko sa kanya, bakit? Ayaw mo bang ma-erase? Di, tanong ko lang. Di, tatanungin kita. Parang ayaw mo yatang ma-erase yung memory mo Diba? Di, gusto ko naman, Pastor. O yun pala Wala na tayong pag-uusapan pa. But doctrinally, when we get to heaven,
the former things will be erased. Do you know what that means? Heaven is so glorious, you can never remember the glory of this world anymore. Isong ano sika, ma-amaze ka pala nga sobra-sobra ka, di kita na ilubungan. You better look up. You better level up your perspective about life. You can talk of the world all day long. I will sit there, be amused, but I will always be looking up to heaven. Awang kas jay langit ha. Magapangkam jay Europe, no palubos ti Apo, kitam di jay, ano jay Eiffel Tower, awang kas jay langit ha. See? No kas jay ti mindset mo a Kristiyano kakabsat, nakatibtib ka. Amen po ba? Oh, kantaan tayo mga rod ita, amen? Okay, ito ka Ramon. Dapat nakaisam ka mo, tagtuktok ka ra. Amen? Oh, sige, practice tayo ha. Tumagdir tayo, amen. Oh, hindi kita denta soul, tumagdir kayo. Okay? Hindi kita data outreach, tumagdir kayo. Kanta tayo manapig sa, come on. Sing. Di kakabsat. Danig tayo di pa nagsamba. Kasi maawatan di kanta. Okay, second verse. No apoyo ti alto, ag tenor. You sing your part. Okay? Ready? Masapol yung pala tumek, salat daw yun. Masapol yung drums, no need. It's the vocal, the voice, the lyrics that worships God. They're not. What a day that will be, Ilocano. Detay, hantay panunutan ti agawid, eh? Ag-rapture ko man. At danto,
the ladies to sing the second verse now. Ready? All the men. Praise God. Everybody now sing the chorus. Oh, palakpakan nyo naman sarili nyo. Praise the Lord. Diba? Ano, gusto nyo pa bang bumalik doon sa patay na pagsamba o yung ganitong buhay na pagsamba na? Doon tayong bumalik doon sa patay na pagsamba. Ito na tayo, buhay na pagsamba. Oh, gagawin natin muli yan mamayang hapon, ha? We will sing many, many songs. Hanggang matrain tayo. Ha? Amen? Oh, humihirit pa sila. Ano? Mabisindan. Okay? Are you blessed today? Let's bow our heads in prayer. Oh God, thank you. Permi apo, nagsiyaatan ta, naiparik na ka, naipaamis, naiparealize ka da kami apo. Di pa nang big kan ka. When, agpaiso apo, amumit umay agsimba ti kapilya, ngam di mimut amu ti usto nga panagsamba. Iso nga ita apo Diyos, partena deti lesson mi ti maturity, nga amumit ti agkanta nga na estilo, agdaydayaw, mangitud ti tithes and offerings, agdingag ti mensahe. Amumi apo Diyos ti usto nga panagserbiging ka apo. Kat itang arod, agawid kami, balunan mi digito yung mensahe. Kat agsublikam tuman to numaluman apo, para ka DJ gimong mi di batak. Anadam ka ti panagawid tunggal maysa. Thank you tayo naiwanan na kami apo Diyos, bayat iti panaglabas ti bagyo. No daman dagiti bagyo ti panagbiag, ngalaslasatan dagiti kakabsat ita apo dagiti anak mo. Dawatek apo nga marikna dati presensyam, makita da ka di tinamnamakan ka, kita da dagiti purpose ken rason mo, no apay nga adda dagitoy nga sufferings ken bagyo ti panagbiag. Ket apo, dagiti kakabsat alagat ni numan pay nadagsen ti panangibagak itay, ngem sapay apo tati puso mi nalambot nga umawat iti saom. Nga adu dagiti nabayag nga Kristiyano ngem DJ nga rod, nairwam iti hanausto, napanuynuyan, nabaybayan, digijay wrong nga practice. Kat ita apo, masapol nga ininot nga makorihir, tapnon ti kasta apo, agmature kami. Lord, thank you for a wonderful church family nga nangipanam kada kami. Tuloy mga sustainant ti adipon mo, ti pamilyak, ti Pastor John, ti Mama, digiti pastors me, kan ti pamilyada, the coordinators, thank you for their labor of love, the staff, all the AB, the drivers, the ushers, everyone, and all the members, dear Lord. Thank you for our visitors today. Dismiss us now with your blessing. In Jesus' name we pray. Everyone says? Tuno damaganda kada kayo. Saan ka galing? Ano isungbat mo? Nagsimba o nagsamba? Yun. Okay? God bless you. Be seated. The ushers will facilitate our exit. Thank you very much. Sa mga nasa Zoom, thank you, thank you. California, I saw you all throughout. Nakita ko kayo all throughout. Lawag as well.